Bukas mo yung ano. Kasi ka na? Like number to ah. Yun, nag-love shout out sa ating first owner na si Kabsat Lantin Vlog. Good morning Ate Juliet. Good morning Has Maksam Harang from Ate Juliet. Juliet Mukhang, good morning from Lantin Vlog. Kapag LS nga ng ano, medyo sinipag tayo. Lantin, good morning. Food din ha from Ate Juliet Mukbang. Babagan ng bahay Ate Juliet oh, ng tamsakan agad na rin yan. Ang regalo ngayon namin ngayong Pasko, taos pusong serbisyo. Oh, pareho, nasa harang at dilit oh. Dalawa harang. Like number 61, 62. Let's eat happy tummy, Juliet Mukbang. Ayan Max yun. Thank you. Tatlo. Ito pa, ate isa oh. Tatlo. Panuurin ko yung tatlo. Let's eat happy oh. Ganda na, sarap naman ito. Ano dati? Tinola? Tinulang manok. Ninja ni Dre from DJ Dre TV. Alam mo na ko sa mga may Dre. Yun. May moderator ka na kaibigan. Ninja ni Dre. Thumbs up na kapatid from kusina ni Juicy. Si Ate Juicy Kaur yata siguro to ah. From Tunyo Maksaho. Si Ate Juicy Kaur nga yata to. Roger Vlog. Morning kabayan. Padalaw sa LS mo. Tamsak na dan. Salamat kaibigan. Roger Vlog. Ninja ni Dre bigi. Salamat kaibigan. DJ Dre TV. Tinola nga to. Tinola. Dami namang ulam natin Juliet. Sana all maraming ulam. 2 minutes. Oh, may dumampot pa ng ano, papaya. Ay hindi. Hindi manok. Baboy yata, baboy. Ano yung baboy Ate Juliet? Good morning sa lahat na andito from kusina ni Juicy. From Ate Juicy Kaor. Ano ba naman to? Dami ah, dalawang ulam ah. Hello morning Juliet from Judith D. Kusina ni Juicy. Nag-drop ng bahay. Tamsa House from Jalawin. Labak. Pabukas mo ng TV. Kanino ba to?
Magdikitan tayo. Para tayo magkaroon ng gwapong-gwapo pa rin, host. Walang pagbabago from Ninja ni Dre. Hindi na magbabago, Dre. Musta na bang? Nimo Max, wala pa rin. Bayaan mo na yan, bank account na yan. Saka na lang. Dito na ako sa Balimbing, Ate Juliet, oh. Mukbang Balimbing, second challenge. Watery mouth, asim. Like number 93, oh. Ate Juliet, tara ano. Enjoy 12 mega deals on our Pocket e-wallets. Padikit po kay Ate Juliet. Maaga tayo from Judith D. Maaga ngayon nga lang ako nag-live stream. Kaibigan Judith D ngayon lang. Saktong 9 na 9:40 ay 8:40. Di ko alam kung ilang araw na ako hindi nakapag-live stream. Ninja ni Dre, nagbigi-bigi. Good morning po from Jalens. Jalens nag-drop ng bahay. Padikit naman kay Ate Juliet, oh. Kay Ate Juliet Mukbang. Baba ka mo ulit Ate Juliet Mukbang. Sunod ko si kusina ni Ate Josie. Ay, bakit ganun? Bakit ganon? Yun. Tingnan natin. Camera. Yun, kay Ate Josie naman tayo. Kusina ni Ate Josie. Diyan sa drop ni Boy, mega love shoutout. Joliet Mukbang, sabi ni kusina ni Josie. At si Ate Josie ko siguro to. Thumbs up 8 po, idol. Gwapong gwapo pa rin ni host, walang pagbabago. Ada pagbabago si Tunying. Roger Vlog, official ang drop ng bahay, Jalens. Ninja D3, bigi-bigi in Jalens. Hello Jalens from Judith D. Thumbs up kay Jalens from Judith D. Hello Judith D. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. May moderator ka na kaibigan, Jason Ghost Hunter. Hi, they're all from Jason Ghost Hunter from Sydney, Australia. Yun, you have a moderator, my friend Jason Ghost Hunter. Please drop your link. You are now a moderator, my friend. Oh, ba't may ads? Good morning po sa lahat from Laydomo 31. Like 11 Mentor Tonying, mega love shoutout and good morning sa lahat ng bisita at viewers mo from kaibigan Sir Lee. Nasa harang ako. May moderator ka na kaibigan Chakski Harang from Chakski. Sir Lee, good morning from Juliet. Juliet Mukbang. Juliet D nag-drop ng bahay. Dan Host from Ate Juliet D. Good morning Juliet Mukbang from Shirley Official. Salamat host from Judith D. Mentor, paguhit na. Bakit ilang ka na ba kaibigan? Shirley. Nandito ko sa'yo kaibigan. May harang na agad. Nag-graduate ka na kaibigan ah. Ba, 1,040 na oh. Ay, wala na akong, di na pala kailangan pag-graduate nito Nying. Palibasa, tinatamad na ako mag-YT kaya hindi ko na monitor kung ilan na yung mga banana nyo.
Congratulations kaibigan Shirley ha. Congrats. Nandito kaibigan Shirley oh. Like number 409. Inano mo ko dun ah. Ginulat mo ko dun ah, kaibigan Shirley. Mentor, paguhit na. Jason Cassandra nag-drop ng bahay, kaibigan Shirley. Challenge, done sa'yo, full pack. Good morning from Dumberlimbo. Kusina niyo si nag-drop ng bahay. Leidomo 31, nagbigi-bigi. Ralph Jade Natividad. Hi Kuya Ivan, mega love shoutout sa aking pamangkin na si Ralph Jade Natividad. Shoutout sa'yo dyan. Sino nga ba ng Ralph Jade? Si Padje. Mega love shoutout Goyong. Aking pamangkin na si Goyong. Ralph Jade Natividad. Harang pa 5 minutes from Chakski. Good morning Shirley. Harang, mega love shoutout bro. Harang from Gagamark TV. Yun na ang moderator, kaibigan Sabrina Cannon. Boy Fly, ano ba yun? Jason Gustander, drop ng bahay, mega love shoutout Gagamark. From Shirley, like 12 bro. Mega love shoutout Shirley from Gagamark. Congrats bro Shirley. Kusina niyo sa mega love shoutout from Shirley. Oo nga ginulat ako ng kaibigan Shirley. Graduate na pala siya. Saan ka nag-graduate kaibigan Shirley? Kumanta lang ako ng isang LS. Nilablab nila ako. Pagbaba ko, ganyan na bananas ko. Wow naman. Kailan yon? Wala, hindi na ako kasi paggabi. Paggabi kasi doon ako natutulog sa kubo, walang internet. Harang hair friend from Ruwela. At hindi Pugbang nag-drop ng bahay. Mega love shoutout host from Ruwela. Itong Ruwela na to. Palit tayo ng nakapin. Kay Jalens naman tayo, kay Jalens. Jalens, mega love shoutout. Sunod kay Roger Official, Roger Vlog Official. Baba ka ng bahay mo, kaibigan Ruwela. Good morning from Chakski. Good morning din, kaibigan. Dito na ako sa Power of Love. Try lang, cover by Shirley. Like number 252. Challenge, nasa harang ako. Nasa harang. Like number 53. Harang host from Ate Mira Lisa. Good morning, Ate Mira Lisa. Mili Ricanya supporting here. Ay, si Mili Ricanya pala. Salamat Ate Mili Ricanya. Salamat sa pagpunta. Layo sa layo sa main Ruwela. Congratulations Shirley from Ate Juliet Mukbang. Meron sa channel like 14. Ruwela and kusina niyo si Bigi Bigi. Nagulat ako, bigla naging 1,040. Paguhitin ko ba ng 1,005? 1,050 kaibigan Shirley? Sige mamaya pagpin ko, paguhitin ko yan. Gawin ko 1,050. Thumbs up done from Ruwela. Congrats host Shirley with clap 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 emoticon by Ate Mirlisa's channel. Thumbs up kaibigan from Rekeneri Vlog. Buti pati sa kaibigan Rekeneri, maraming naglalay po siya sa FB. At congratulations kaibigan Rekeneri at isa ka na ring monetize. Pa-thumbs up po host. Sige lang mamaya. Sunod-sunod po. Sa nakapin tayo kay Jalens, may kisuyo.
Dan Jalen watching Daddy Friend from Ate Juliet. Yun, katugyan niya si Ate Juliet. Pagkatapos niyang ipin, siya naman ang nagdidikit. Siya naman ang kahit friends na niya, nagtatamsak pa rin at nanonood. Salamat kaibigan from Regenary Vlog. Walang anuman kaibigan, Regenary. Kung ako lang may vaccine, kaibigan Regenary. Tapos motor ko in max. Ewan ko rin, baka motovlog na ang aking motovlog na ang aking content. Kahit san siguro pasyalan pupuntahan ko. Mega love shoutout host Ricky from Ate Mirel si channel. Tamsa Cruella from Chakski. Hashtag Chakini. Kusina ni Jose, nagbigi-bigi. Nahilo ako sa vlog mo. Na-upload mo kaibigan. Oo nga kaibigan eh. Ano yun? Trinay ko kasi yun ng umaga. Trinay ko siya ng umaga. Nagka-crash landing nga eh. Nagka-crash landing siya eh. Saan siya napupunta? Hindi ko pa makontrol. Mamaya kaibigan, may outing na naman kami. Biyahe na naman kami from Regenary. Saan ang outing nyo kaibigan? Regenary. Good morning idol from Miles Forever Vlog. Yun. Salamat Miles. Idol Miles, salamat Miles. Dan Tamsa Cruella Premier po. Mega love shout out Miralisa from Regenary Vlog. Harang from Ate Juliet. Bulacan. Ay, Bulacan. Tamsak na kaibigan from ako si Baryotic Boy Teps. Agyaman na kabsat. Thank you very much. Salamat at napasyalan mo aking live stream ngayon na ano. Ang dami ka ng tama na yan kaibigan Shirley. Sobra na yan kaibigan Shirley. Salamat sa pakulay mo ng dilaw. 250 na naman yan kaibigan Shirley. Hi live from Juliet Mukbang. Can you feel the love tonight? Cover by Shirley. Oh, nandito pa ako kaibigan Shirley oh. Ipi-play all ko na to para ano. Oh, kahit isang saglit na. Salamat ulit kaibigan Shirley ha sa 250. Kain lang muna ako kaibigan from Regenary. Palit tayo ng kape na kay Jalens para masunod-sunod natin. Kaya na tayo kay ano ba yung sa kanina? Jalens Roger Vlog. Yan, Roger Vlog tayo. Roger Vlog. Sunod natin kay Roger Vlog. Jalens Roger Vlog. Yung mga nagbaba ng bahay ha. Leidumo. Sunod Judith D. Sunod kaibigan Shirley. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Mega love shoutout host Baryotic from Miralisa channel. May moderator ka na kaibigan, The Survivor Grandma. Good morning host. Mega love shoutout kapatid from Just for Fun Vlog. Thumbs love kuya from Emma's Helping Hands. Salamat po ate Emma, salamat. And good luck sa iyong operasyon sa 17. Sana maging okay ang lahat. At maging okay yan. Basta mag-pray lang tayo sa nastaas. Sa ating Panginoon Diyos. Basta huwag mawala ng pag-asa. Pagsubok lang sa atin yan. Good morning mga idol. From ako si Baryotic. Bert Kapatas Vlog. Good morning idol Tunyi Magsam. Mega love shoutout. Tambay ako idol Tunyi Magsam. 30 minutes from Raymond San Jose. Kasi kaibigan Raimundo. Ayos tong ano to eh. Ayos tong mga premiere nito eh. Nakakatawa mga premiere nito eh. Nagustuhan kong premiere nito ni pakadikitan nga po si Raimundo. Baba ka na bahay mo Raimundo San Jose. Hashtag Kasabwat channel dati. Nagustuhan ko yung ano nito eh, yung dating premiere nito na di ba yung iba paangat channel, siya hindi, pabagsak channel. Pag ipipin niyo siya, pag nag-drop kayo ng link, pag ipinin niya, sasabihin niya na ano, yan
Dapat i-subscribe, di ba? Subscribe nyo na yan, dikitan nyo na yan. Hindi. Baklasin nyo na yan. Yang nagbaba ng yung ipipin ko, baklasin nyo na yan. Hindi siya paangat channel eh. Hindi siya pabagsak channel siya, pabagsak channel. Kaya natawa ako sa premiere nito ni kaibigan Raimundo San Jose. Huwag ka tamaring gato ni Maxam sa LS. Need ka namin, isa kang inspirasyon sa amin from kaibigan Shirley Official. Salamat kaibigan Shirley, pero hindi maiwasan kasi pag minsan mga kaibigan ko, lalo na daming pagsubok na dumadaan sa akin dito sa YT. Dati 13 times ako nakagraduate. 2 weeks and 3 days akong hindi na monetize. Balik-balik. Ngayon, nagkasahod ako, hindi ko naman makuha ang sahod ko dahil ang dami namang hinahanap sa bangko. Ewan ko ba yung mga bangko na yan. May naghahanap pa ng kontrata daw namin ni YouTube. Hindi ko naman kilala si YouTube para humingi ng kontrata sa kanya. Kaya hinahayaan ko na lang muna. Ipunin ko muna habang maging 1 milyon. Pag 1 milyon, saka ako na i-withdraw para sigurado. Sa ngayon, ano na siya? 10k na siya, 10k. Kulang-kulang 10k. Tumaas naman siya, tumaas. Dati 5.5, naging 8.5. Ngayon, ano na, kulang-kulang 10k yung ating sahod na nakabinbin. Siguro tinutubuan din ni YT. Palablab, bago kong upload. Sinakapin tayo, sinakapin! Palit po tayo sa nakapin ha. Papalitan ko na nakapin ha. Judith D. Lidumo. Nasaan ba kayo Lidumo? Jalines. May galap siya at manay sira ng mga tsukura. Nakita kita dyan. Judith D. Yan. Sa nakapin tayo sa nakapin. Merry Christmas sa lahat from Raimundo San Jose. Merry Christmas din. Kaibigan Raimundo San Jose. May moderator ka na, The Survivor Grandma. Good morning, host. May galap shoutout kapatid. Yan, nabasa ko na pala to. Working mode from The Survivor Grandma. Follow love sa bagong upload para Mate Emma. Sige, ipipin ko may sunod-sunod lang. 2 minutes watch sa fried rice. Tamsak dikit din sa nakapin kanina from Chakski. Araw na araw, bakit may lamok? May galap siya to at may Relisa from Emma Helping Hand. Bote okay na kamo tunying. Yung ano to ulit? Yung iPad. Pinahinga muna, para ano. O, ngayon okay na naman. May isa pa naman na pwedeng ano, ayan o, may isa pang iPad na pwedeng gamitin na hiniram natin. Manghiram lang to, manghiram. Buti mabait yung nagpapahiram. Mega love shoutout kay Shirley from Emma Helping Hand. The Survivor Grandma nag-drop ng bahay. Chucks Bigi. Good morning Manoy, 19 dan thumbs up tusok. Mega love shoutout po from Manoy Siram Katsukaran Analos. Ako si Bariotic, nagbigi-bigi. Sana all may pakulay from Manoy Siram Katsukaran. Pakulayan din natin yan Manoy pag nagkaroon tayo ng Gcash. Thumbs up dan bro from Bruboy Peralta from Montreal, Canada. Dan watching Korea from Juliet Mukbang from taga-sinya ba sa Juliet Mukbang? Kalimutan ko na parting ano to, parting Bisaya eh. Thank you so much kuya sa message mo sa akin. Pinalakas mo loob ko with love and care emoticon from Emma Helping Hand. Mega love shoutout Shirley Official. Sana all may pa-orange ha. Oo nga eh. Kay kaibigan Shirley nang galing yan. Ilang beses na yan sa akin na nagpalipad kasi mabait daw ako. Tsaka ano yan kasi open ka sa ibang bank host. Oo nga, tatry ka sa iba.
Yung palipad niya ni Sir Lee, ano yung kasi, pangbili ko ng sabon yan kasi magliligo challenge shows. Si Tunying. Baka mga sunod na araw magligo challenge ako doon sa aking kubo, sa mini kubo namin doon. Yung pag-aari ng aking misis. Nakikiano lang tayo doon pag minsan nakiki-vlog, gano'n. Siya ako din naglilinis. Magliligo challenge tayo doon pag minsan kasi may ano doon, may poso. Doon tayo magliligo challenge. Ninja Dre nagbigay mega love shout out. May release sa channel from Boy Peralta. Jalen Dan Pulpak. Padikit I dikit you from Rubella. Dan Life with love. Tamsak Dan House from Gina. Sino itong Gina? Padikit po please from Jenna. Sino itong Gina na to? Padikit po please. Sige, didikitan ka dyan. Basta magbaba ka lang. Ate Meryl siya nag-drop ng bahay. Dan sa nakapin. Malunggay lang, sapat na. From Bert Kapatas Vlog. Mega love shout out. Mami Juliet from Emma Helping Hand. Pang ilang ka na? Sumahod ka ba yan? From Roger Vlog. Wala pa akong sahod. Kaya bagay, Roger Vlog, wala pa. Nakaanaan dun pa lang. Sa bangko pa lang, naghihintay. Wow! 10 million na max. Sana all. Ha. From Juliet Hubang. Manoy, tsaga-tsaga lang. Manoy. From Manoy Siram Katsukarano nga eh. France Rick. Shia TV. Sana all may 10k na revenue. Ha. Bigay naman. From France Rick. Oo nga, kaibigan France Rick eh. Hindi kaso, mayroon ka na. Hindi naman nakukuha. Magpapasko na. Baka sakali. Ako si Bariotic Tips, nag-drop ng bahay. Harang from Chakski. Email Pinghan, nag-drop ng bahay. Merry Christmas sa lahat from Raimundo San Jose. Mega love shout out, Juliet Mukbang from Broboy Peralta. Kusinan Diyosi, nag-bigi-bigi. Roger Vlog, dan sa balunggay mo. Tamsak, dikit din. Sunod ako sa pinhahay. Oh Manoy, no problem, sunod-sunod dyan. Tapos kayo sa nakabin. Ito pa kasunod oh. Digitan nyo po dahil kalimbangin all nyo po, kalimbang all, tapos lagi nyo pong panoorin ng video niya, live stream niya. Hindi naman sa sinasabi ko puntahan nyo para paliparan kayo. Isa din pong mabait kasi yan eh, mabait po yan si Shirley. Ilang beses na nakakapagpalipad sa akin, yung tanda ko mga 5 na siguro, 5. Basta ngayon, 4, 5, 6 dyan sa 3 na yan. Yan, sa nakapin po tayo, sa nakapin. Kay kaibigan Shirley, nag-graduate na siya. Ako sana magpapagraduate yan, kaso pag open ko ngayon lang uli ako nag-live eh, matagal na. 2 weeks na siguro. Hindi ako nagla-live stream kasi tinatamad ng Aston yung upload ko nga, wala nang edit, 2 minutes lang. Okay na yun, para makapag-upload lang. Pero sa pag-support, nakasupport po ako lagi. Sa mga live stream. Pero yung iba, hindi ko naman napupuntahan. Pero yung ibang, pag naandito na ako sa bahay, pag nakita ko may live stream dyan, pupuntahan ko po talaga yan. Francis Shia TV nag-drop ng bahay in Bruboy Peralta. Palablog guys sa bago kong upload from Ate Emma Elpingan. Sunod natin si Ate Emma. Done watching Rogers. Yamis Utan. Ha. Mega love shoutout Mami Relisa from ako si Bariotic. Mega love shoutout my friend Spenta. Yun, may live pala from Kajuni TV. O nga, kaumpisa ko lang bro. Konti lang to, saglit lang. Dan Ruela from Juliet Mukbang. Meron sa channel, Dan. Thumbs up bro from Kajuni TV. Kajuni, mega love shout out. Kajuni from Ate Juliet Mukbang. Ninja ni Dre, nagbigi-bigi. Boy Peralta, nagbigi-bigi rin. Hello, Bariotek from Ate Juliet. Mega love shout out din po, anak ni Bariotek from Kajuni TV. France Rick TV, nag-drop ng bahay. Hi Boy Peralta from Juliet Mukbang. Juliet D. Dan sa'yo, Pulpak. Hi Ma'am Juliet from ako si Bariotek. Kusina ni Jose, nag-drop ng bahay. Kajuni TV, mega love shout out pa rin Boy Peralta. Ate Juliet Mukbang, nagbigi-bigi ay nag-drop ng bahay pala. Danos, Boy Peralta, sa kwentuhan nyo ng mga katropa mo.
from Miralisi Channel. Boy Peralta, nag-drop ng ba, nagbigi-bigi. With parang host, Peralta from Ate Miralisi Channel. Judith, Dandikit, full pack to you from Ruwela. May premiere ako bro, 9 PM Pinas time. Anong oras na ba? 9 AM. Wala na lampas na bro, alas 9:12 na. Sorry, hindi ko lang nabasa. Ipunin mo muna idol, from ako si Bariotek. Ito ba yun? Pin nga muna natin, puntahan natin muna yung itong nakapin. Napalitan ko na si kaibigan Shirley. Ibalik ko lang saglit. Pupuntahan lang natin. December, alas 9, ano ba bro? Premiere in 11 hours. Ele- 11 PM ba pala? Kala ko EM. Ba yan? Yan, sa nakapin po tayo, sa nakapin. Para medyo mabilis. Hi Boy Peralta from Juliet Mukbang. Hi Ma'am Juliet, from ako si Bariote. Kusina niya si nag-rap ng bahay. May galap siya at parang Boy Peralta from Kajuni TV. Danos Boy Peralta, sa kwentuhan nyo ng mga katropa mo nabasa ko na. With paharang. Yun, may premiere ako. Ipunin mo na lang muna. Roger, pakidrop bahay mo from ating Miralisi Channel. Ruwela, nag-drop ng bahay. Ricanya, schedule LS from Ruwela. Ay, si Ate Mili Ricanya pa to. Mega love shoutout po from Spenta. Ads, Kuya Tunying, mega love shoutout from Spenta. Yun, thank you my friend Spenta. Hello Spenta from Miralisi Channel. Thumbs up with flowers in love. Emoticon from Spenta. Franz Rick TV, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Spenta. Yung mga nag-drop po ng bahay, kasunod po sa pagpina. Sa isa lang po. Mega love shoutout Miralisi Channel. Thumbs up at nasa harang pa Manoy. Dito na kami sa San Antonio, Nueva Ecija Manoy. Salamat Manoy at maging safe ang inyong paglalakbay. Malapit lang yan, pinuntahan ko yan. Wala kasi akong vaccine card eh. Kung may vaccine card ako, pinuntahan ko yan. Malapit lang naman yan eh, San Antonio. Flower in love emoticon with ads from Spenta. Dating dikit na po kay Shirley from Bert Kapatas. Spenta YouTube emoticon. Charksky Biggie Biggie. Mega love shoutout Doom Vlog from Kajuni TV. Morning bro boy. Ay, teka, paanohin ko nga pala si kaibigan Shirley. Pwedeng ko lang ng isa si kaibigan Shirley. Didikit ko na lahat ng mga ano ko. Mga alagad ko, didikit ko na lahat. Kaya lang, naalala ko.
Bakit di nadagdagan? Di nadagdagan yung ni kaibigan Shirley ah. Dikitan lang po muna, dikitan. Nag-guide ako kay Shirley. Pagigiting ko lang. Sunod po, Lay Dumo pala, Lay Dumo. Kung sino nun siya nag-drop ng bahay, tamsak sa nakapin. Kajuni, mega love shout out. Permati Miralisa, Harang, Pamor. Broby Peralta nag-drop ng bahay. Roger, bahay mo, sabi natin Miralisa. Bert Kapatas Vlog nag-drop ng bahay. Roger Vlog, official, Dansa Nakapin. Manoy Dong Vlog 3 nag-drop ng bahay. Roger official. 9 PM Pinas time, mamaya premiere ko from Kajuni TV. Oh, 9 PM pala, akala ko 9 AM. Ate Emma Helping nga nag-drop ng bahay. Franz Rick Shai TV, dan sayo. Pulpa from Kusina ni Jose. Ni Ate Juicy, Juicy Kaorte, Ate Juicy Kaor. Shirley Official, dan from Roger Vlog Official. Kusina ni Jose, nag-drop ng bahay. Tamsak sa nakapin from Dong Vlogs 3. Harang Manoy, from Manny Dong Vlogs. Salamat tos. Video lang ako. Sige, kaibigan Shirley. Alam ko naman yan. No problem. Pag-waiting ko lang yan. Ididikit ko na lahat ngayon. Kasi pangako ko to sa'yo na papagraduatin sana kita. Kaso, ano mo ko eh. Itong ito. Ginulat mo ko eh. Kala ko papaguhitin nga kita. Sinilip ko. Kaso ano na eh. Sobra-sobra na sa guhit. Pero papaguhitin pa rin natin yan ngayon. Pero ba't di tumataas yung like mo? 411 lang lagi oh, hindi tumataas yung like. Ilan days na ba to? Harang Manoy, yun. Bro, salamat sa pag-pin from Kajuni TV. Oh, pipin ko pa mamaya yan. Kajuni Dan nasa dikit from Roger Vlog. Basta ibaba mo lang muna yung bahay, bro. Raymond San Jose Sir. Nasaan na mga cute mong dog? Hihi, miss ko na sila. Na ito, nandito sila. Nakakalat lang. Natutulog. Roger Vlog, official ang grab ng bahay. Shirley official, Dan Pulpak, dikit po. Tamsak sa nakapin. Ako si Barriotic. Boy Peralta nag-drop ng bahay. Ako si Barriotic nag-drop din ng bahay. Rowella Bigi. Iwalan po kayo ng kalat sa bahay ko para linisin ko from Kajuni TV. Patusok po premiere. Salamat from Ate Miralisa. Sige po Ate Miralisa. Tapusin ko lang no kay kaibigan Shirley. Pag-waiting ko lang si kaibigan Shirley. Para hindi ako mahirapan mag-ayuda. Magdikitan po muna kayo saglit. Kasi pangako ko kay Shirley to, hindi ko naman pwedeng hindi tuparin. Kasi ganun po ang aking pag sinabi ko po na papagraduatin ko. Kaso nakagraduate na, ang gagawin ko na lang, ididikit ko na lang lahat ng banana ko. Silay Dumo. Salamat sa suporta sa premiere. Saan ko po kayo mamaya from Kajuni TV. Yun, alas 9 po yun 9 PM Pinas time. Dan sa nakapin. Manoy, ganda ng kanta. Oh, magaling kumanta yan si kaibigan Shirley. Kusinan Diyos si Bigi. Salamat. Ako si Barriotic. Like 60 Roger sa masarap na malunggay. Rowella nag-drop ng bahay. Sked LS from Hillary Kanya. Damayo Chito. Shoutout idol Master Chito Luto. Yun si Master Chito Luto nga. Pang Chito alam ko na yan. Megalab shoutout kaibigan Master Chito Luto. Sino ba yung nag-aano sa ating kaibigan Master Chito Luto, si Alfredo mga ganun, huwag natin pansinin, mga papansin yun. Yun, tapos na kaibigan Shirley. Teka lang anin ko lang tong
Dikitan lang po muna kayo, dikitan ha. May tinatrabaho lang po akong saglit. Hindi tumataas yung like mo, kaibigan. Shirley, hindi tumataas. Bakit kaya? Puro 11 na naman, oh. Salamat, Tos Boy Peralta from Ate Miralisa. Harang from Wendell Kent Vlog. Wendell Kent, nagbigi-bigi si Wendell Kent. Baba ka ng bahay, Wendell Kent. Dan na pala, host, Barriotech from Miralisa Channel. Bert OTW. Bert OTW. From Ate Miralisa, Harang from Ate Miralisa. Down Vlogs, nag-drop ng bahay tamsak po sa nakapin from Alfredo Lacerna Vlog. Shoutout kaibigan Alfredo Lacerna, kaibigan. Salamat at napuntahan kita kahapon sa live stream mo hapon. Kusina ni Jose, nagbigi-bigi and Bro Boy Peralta. Bert Kapatas Vlog, Dan tamsak po. Meralisa salamat from Bert Kapatas. Dom Vlog, bigi-bigi and Juliet Mukbang. Kusina ni Jose, nag-drop ng bahay. Emma Selfie Channel, nag BG. Dating dikit sa nakapin from Wendell Kent Vlog. Ang baby pa ng bahay ni host Bert. Dan po host Bert. Oo nga, tika, isa-isa natin yan. Palitan mo na kita kaibigan, ano, Shirley. Baba nga ng bahay, lay mo. Ito muna si Ate Emma. Sunod-sunod kasi si Ate Emma, wala na si lido mo. Sunod yan, si Survivor Grandma. Survivor Grandma ang kasunod. Kung sino nagbaba ng bahay, ang sunod si Gina. Sunod si Ate Miralisa. Nakandaan dito naman eh. Sunod si Barriotech. Sunod si Franz Rick. Tapos Boy Peralta. Lista mo ha, tama mo malapak. At Ruela, yun, nakaano naman. Hindi naman nagbabago na ano pa naman. Ano ito? Nababakrid pa. Brand Days. Manang, pero mo man di manok. Kalye ba yun? Ano to eh? Hi, Miralisa, good morning. Hi, Ma'am Miralisa, good morning, sabi ni Anan Austria. Salamat os, Boy Peralta. DW, Dom Vlogs, Tamsakos from Alfredo Lacerna. Basa ko na to. Dating dikit sa nakapin from Wendell Kent. Ang bata pa, o nga, ito ngayon. Okay, Juliet, Harang, mega love shout out everyone from Salarsing. Wendell Kent Vlog, Harang. Bao Vlog, sino itong si Bao Vlog? Namaya silipin ko lang yung lahat mga yan. Nasa Christmas na. Mega love shoutout kaibigan Bongski Horolan. Salamat sa iyong pakulay dyan, kaibigan Bongski. Nagpakulay na naman nung huling live mo yan. For Qatar yata yun. $4. Nagpakulay na naman nung huling live mo yan. Salamat sa dalawang nagpakulay. 250 at saka si kaibigan Shirley, saka si kaibigan Bongski Horolan. Bait din to si Bongski Horolan eh. Mula nung hindi pa ako monetize, diyan ako pumupunta lagi kay Bongski. Kaya dikitan niyo po yan si Bongski Horolan oh, pag nag-drop ng bahay. Kalimbang all niyo po.
Thank you so much. Birelisa with love and care emoticon from Emma sa LP. Pahinga ka na muna, Ate Emma. Pahinga ka lang dyan. Mahirap ng ano. Maganda yung malakas yung katawan mo sa iyong operasyon. No, thanks. Ate Emma, oh, dito ko sa bahay mo. Like number 15. Oh, subscribe ko na dito, Ate Emma, oh. Di pa nakasubscribe, oh. Mega love shoutout, Johnny TV Vlog. From Bruboy Peralta. Like number 16 na to, 16. Oh, like number 17 na to, 17. Dikit ko na rin, Ate Emma, hindi pa nakadikit, oh. Nasa harang eh. O, ito Merry Christmas. Merry Christmas yan, oh. Merry Christmas. You will face money. Face money pala. Face many details in life but never let yourself be difference ba yun? O depends. Ba't may mga harang? Ang galing na yung harang, ha. Thank you so much po, kuya. No problem. Kain tayo, idol. From ako si Barriotech. Mega love shoutout kaibigan Jerry from Bruboy Peralta. Ano, dito nga lang ako magbasa. 2 weeks akong absent sa YT from Emma's Helping Hands. Okay lang yan, basta makarecover, Ate Emma Channel. Maraming salamat po from Alfredo Lucerna. Bongs TV, Dan thumbs up na po from Wendell Ken. Bongs Curry lang yan, Bongs Like 26 Brotoning from Johnny TV Vlog. Tambay lang idol, work mode from Saler Singh. Meralisa Dan sa Premier Moses from Kusina ni Jose. Ate Jusicor ba to? Jusicor. Nagalab sa tayo yung kaibigan Johnny from Dong Vlogs. Kain tayo idol. Yan, okay na pala. Tambay lang idol, work mode. Sa Lersing, bigi-bigi, Meralisa, Dan sa Premier Moses. Hindi mo na makatambay bro, dito pa ako sa work. Sige, okay lang bro, okay lang. No problem yan. Basta lang ko naman sinasabi pag may trabaho, unahin ang trabaho. Kasi yung YT na to, libangan lang to. Katulad ko dati, lagi ako nakatutok dito. Pero ngayon, tinatamad na ako. Kung sino lang, pagpunta ko sa bahay, kung sino lang yung matsambahan, na naka-open, nakasupport ako. Pero pag wala ako dito sa bahay, nandiyan naman si Mrs. na laging nanonood sa mga ano niyo, sa mga upload. Yon, support pa rin si Tunying at saka si Mrs. Kasi nga, gawa nga ng ano, tinatamad na ako. Dahil nyo, minsan lang po ako mag-upload. Nakapansin nyo po siguro, minsan lang ako mag-upload. Minsan lang ako mag-live stream na. Kasi po pag nag-live stream ako ng 3 hours, kinabukasan masakit na yung lalamunan ko. Tapos makikita ko pa sa reading nyo, wala pang $1 ang nalilikom. Kaya nakakatamad. Sangpua 6 ay 29 pala. Sino to si Sangpua 6? Dan watching Emma from Ricanary Vlog. Bongs TV, nag-drop ng bahay. Ito si Bongs TV, o si Bongs Hirulan yan. Dan Emma Polpak Dikit. Mega love shoutout host from Sangpua 6. Sino tong Sangpua 6? Pag ninja po gamit nyo sabihin nyo po kung sino po kayo, kung ano pong main nyo, mga kaibigan. Kasi may nangyari po sa isang live stream na napasukan ko, gamit niya StreamYard. Ang ginamit ng isang tao, Ninja. Ngayon po, nagpacket siya ngayon ng tao, yung nagla-live stream. Ngayon, yung umakyat na tao, na Ninja ang gamit, umakyat siya ngayon, pero yung camera nakatakip na ganun, oh. Nakatakip siyang ganyan.
Yung camera nung nag-umakyat na Ninja ang gamit. Ngayon, nung binuksan niya, pagtanggal niya ng takip na ganyan, pagtanggal niya, kalaswaan yung ginagamit ay yung ginagawa. Nung umakyat, kalaswaan. Kaya ultimano, yung channel nung nagla-live stream, halimbawa ako nagla-live stream, blinak na agad ni YT. Kaya ito po masasabi ko, pakisuyo ko po at sa lahat po ng nagla-live stream, isa ko rin pong tip ito sa inyo, lalo na yung gumagamit ng StreamYard. Pag may aakyat po na hindi po main channel ang gamit, huwag niyo po basta-basta muna paakyatin at tingnan niyo po muna yung maliit na picture niya kung siya po yun. Hubad challenge ba kaibigan ginagawa? Oo, hubad challenge na, dalawa na hubad challenge. Challenge sa mag-partner siguro yun. Yan, natanggal na yung kanyang yung channel, monetize pa naman siya. Yung pinaghirapan niya nawala. Kaya yan lang po ang payo ko uli sa mga nagla-live stream, lalo na gamit ang StreamYard. Tsaka sa mga pumapasok po ng mga ninja, magpakilala po kayo ng maayos. Ako po dati ginagamit ko Ninja. Pero ngayon main ko na po ang ginagamit ko kasi pag hindi main ang ginagamit nyo, hindi kayo makikilala. Tsaka pag ang ginamit Ninja, halimbawa ako Tunying, ang ginagamit ko lagi Pax Biloria. Makikilala po yung Pax Biloria. Ngayon po pag nag-live stream kayo at nakitang Tunying yung live stream, ay hindi kayo pupuntahan kasi wala namang pupuntang Tunying Maxam sa akin. Pax Biloria mayroon. O hindi naman yung Pax Biloria. Magla-live stream kasi Ninja. Kaya pag may Ninja pong gamit, magpakilala na po para maganda po ang ating para hindi po tayo nagtatago. Kasi pag Ninja nagtatago kasi yan eh. May ginagawang kalukuhan yung mga yan eh. Hindi naman po lahat ng gumagamit ng Ninja ganoon. Kaya ang pakiusap ko lang, mas maganda pag gamit yung Ninja, magpakilala na kayo. Ako, pag Ninja gamit ko, lagi pong may sa dulo yan. Pag yung Pax Max gamit ko, from Tunying Maxam, may nakalagay po sa dulo yan lahat. From Tunying Maxam, lahat po ng pinapasukan ko, mayroon nakalagay sa dulo na from Tunying Maxam. Hindi na ba ako naghihintay na tanongin na sino ba tong Ninja na to? Ganito, siyempre bagong walang jacket. Para mas maganda po ang para nakikilala po kung sino. Harang Manoy, The Survivor Dan Tamsak. Takot yung gumagamit ng Ninja from Roger Vlog. De yung iba kasi hindi na nakakadikit. Tapos yung iba naman, malaki ang lagas kasi kaya ganoon gumagamit ng Ninja. Pero magpakilala na kasi. Hintayin pa, ilang beses, kasi nangyari na sa akin yan eh. Ilang beses na ako nagtanong, sino ba itong ganito? Hindi naman nagpapakilala. Pero, mahalata nyo naman pagbinsan. Host, pwede mababa ng premiere from Judith D. Sige, baba lang ng premiere, kaibigan. Palit sa nakapin. Emma Helping Hands. Sino ba kasunod ni Ate Emma? Kajuni. Emma Danna from Bert Kapatas. Jasper Pamvlog nag-drop ng by. Wendell Kent Vlog. Boy Peralta. Dan Tamsak. Kaya nung na to? Salamat host from Judith D. Sige no problem, baba lang po ng bahay.
Premier din po yan, oh. Tamsakan nga po natin, saglit lang. Pipin ko na nga, saglit lang, tapos pipin. Gen 8. Ito si Jalins din to, Jalins. Okay lang yan, magkakatunog. Okay lang yan, ha. Makikilala ko pag magkakatunog. Tamsa Kara kaibigan from Gen 1825. Host, pwede magba ng premiere. Miller ka niya, may bahay ka na po ate. Ay, may bahay, may jacket ka na po. Moderator ka na ate Miller ka niya. Ninja ni Dre, nagbigi-bigi tamsak dan from Miller ka niya. Ninja ni Dre, nagbigi-bigi ang kaibigan Shirley, Juliet Mukbang, and Just for Fun Vlog, nag-drop ng bahay. Emas, dan na po from Bert Kapatas. Bow Vlog, nag-drop ng bahay. Boy Peralta, dan tamsak na po. Salamat bro sa pagpin from Kajuni TV. No problem bro. Pakitamsa ka naman po ang premiere. Like number 14 bro. 14. 15. Like number 15 na. Subscribe ko na rin bro. Kalimbang all. Di na ako magbabakas bro ha. At least alam mo naman. Ay ito pa oh. Subscribe ko na din bro. Sino mga nandito na? Keta Vlog, nandito na. Oh bro. Ako kalimbang all na, hindi na ako magbabakas ha. Madali lang po mag-thumbs up. Pero magbabakas po kayo. Sa katulad ko po, hindi na ako nagbabakas kasi ayun oh, like na rin 16. Kasi alam naman nila yan. Sa mga baguhan lang yun, magbakas kayo para mabalikan kayo. Nakadikit na rin bro. Ito ba bro? Pero di pa rin ito nakadikit oh. Judith D, dan thumbs up na po. 4 na thumbs up bro, 4. Pang-5 to bro, pang-5. Kanya-kanya mabasa po muna, kanya-kanya. Sumasakit na naman yung lalamunan. Nandito na si Titi Maganda. Miller Kanya, ako si Nani Jose, Roger Vlog. Ako si Barriotex, tsaka si Manidong. Like number 18 na bro, 18. Meron na po tayong 1 oras na pala. Kajuni TV, dikit dan all po sa premiere nyo. Sige po, magdikitan mo na. Sa premiere mo na, sa premiere, tapos dikitan na rin. Ito pa si titinang ko pa to siya eh. Si, nasa na ba yun yung isa? Nabago? Siyang Pau 6. Sino gato si Siyang Pau 6? Tinan ko lang si Siyang Pau 6 ha. Road to 1K pala to, pero hindi kaya to. Oo, unang dikit to, kaibigan Siyang Pau. Hello ma'am, Titi Maganda. Oo, nakadikit na kaibigan. Isang dikit. Panurin ko lang, pangalawang dikit o, pangalawa. Ayan o, pangalawang dikit. Digitong didikit, kaibigan, dahil tigi-isang account yan, tigi-isang cellphone yan. Panurin ko lang. Kanya-kanyang basa na po tayo, hindi ko na babasahin lahat. Sumasakit na naman ang lamunan ko mga kaibigan. Sana maintindihan nyo po. May moderator ka na kaibigan Jinjin, 1825. Pangatlong dikit o. Siyang Paulo.
Hearing po from Tel Malapid. Like number 96 na oh. Pangatlong dikit, pangatlo. Meron bang dalawa? May dalawa pa, teka lang. Saglit lang. Road to 1K pala to, road to 1K. 914 ka na, 914. Ano to? Thank you from Xiangpao. 6 Baryote kapatid from Tel Malapid. Tamsak po, may kalab shoutout from Amira. Tamsak na po sa nakapin from Judith D. Salamat kabayan ha, kabayan Amira. Salamat po Miralisa from Judith D. Patamsak po from Miralisa channel. Sunod po si ating Miralisa. Tapos na po kasi nakapin. Palitan na natin yung tema kuya po kasi. Manidong, Emas. Yan kay Manidong naman tayo, Manidong. Wait lang po, wait lang po, wait. May kalabas ito, natin may kajiyama. 10 minutes pala tong ano ni ano, naging siyang pau. Dan slab. Tapos na kayo siya nakapin?
Tapos na po kasi nakapeng kami na dong. Tamsak na Mami Relisa. Sino pa hindi mga naipipin? Mga nakasunod-sunod. Tika lang. Kusinan Diyos si Meralisa. Ate Juliet. Ito pala si Bongs TV. Meka Giyama Barriotek. An 1, mega love shoutout. An 0 pala to. An 0. An 10 pala, an 10. Dito ba ako kay ano Siyang Paulo? Siyang Paulo receipt. Tapusin ko para 7 minutes na 7 minutes. 7 minutes yan pareho. Pigi-pigi lang house. Harang Manoy, from Manidong Vlogs. Kay Bongs naman tayo, kay Bongs. Bongs TV, Bongs TV yun. Bongs Sorolan yan, Bongs Sorolan. Nandito ako kaibigan, Bongski Bongski Nandito ko sa Bongski, kaibigan Bongski Horolan. Subscribe ko na kaibigan Bongski, di pa naka-subscribe Magdikitan lang po, magdikitan at mag-mention. Thank you host from Xiong Pao. Oh, no problem. Tapusin ko, okra pala to, okra. Sabihin mo, naglalike din si Bongski. Maraming tao. Oh, yung ano po pala, kay Bongski Horolan, puntahan kita, Bongs, puntahan kita. Taxi Uragon, ikalimbang all mo yan. Nagla-live stream din po yan. Marami pong kaibigan yan. Maraming tao. May mag-aayuda siya. Tapos yung mga tauhan niya nag-aayuda pa. Araw-araw niyo pong puntahan yan. Pag nag-live stream po siya, puntahan niyo. Kahit pa 10 po. 10 sa isang araw, 10 sa isang araw. Nung hindi pa po ako monetize, dyan din po ako ng isda. Kay Bongski Horolan. Diyan din ako humingi ng ng mga tulong dun sa mga pinapag-graduate natin. Diyan din ako humingi ng tulong. Pumupunta po ako diyan, tapos yung channel nung humingi sa akin ng tulong, sa kanya ko dinadraft. Tapos hingi ako ng tulong. Kaibigan Bongski, patulong naman ng kaibigan ko. Paayuda sa ganito, babalikan kanila. Ganon. Nagbibigay po sila. Mabait po yan si Bongski Horolan, mga kaibigan. Hindi naman po siya lang ang mabait dahil nagpapalipad. Sherlyn, hindi naman po siya mabait. Siya lang ang mabait kasi nagpapalipad. Lahat naman po tayo mabait. Meron lang po tayong oras o kumbaga saan nakakaluag-luag kasi may mga trabaho sila kaya sila nagpapalipad. At saka maganda yung pagiging samahan natin kaya nagbabalik sila ng mga palipad na yan. Pampalubag-loob lang naman yan. Kasi wala po kasi ang sweldo kaya hindi pa ako nakakapagpalipad. Pero yung nung may nagbigay sa akin ng blessing na binigay sa akin through Palawan, yung blessing na po yun, nag-load din ako ng pang Gcash, nakapagpalipad din ako. Pero ngayon wala pa akong sweldo kaya hindi pa ako nakakapagpalipad. Kaya kalimbang po yan si kaibigan Bongs TV, Bongs Horolan. Patamsap po guys sa aking munting channel, sa mga natamsakan ko. Dan Sian, sa salmon mo, salamat po. Yan nagbabaan na ng bayo. Bahala na po kayong magdikitan, mga kaibigan. Yan na, tapos na kaibigan Siyang Pao. Tapos na rin nasa harang na skip ko na yung ads. Dito na ako kay Jero Rodrigo. Nine minutes yung kay Bongski, kaibigan Bongski Horolan. Taglo ko na naman tong aking Magdikitan lang po kayo, magdikitan. Salamat host from Xiang Pao, no problem. Balik-balik ka lang dito kasi hindi ko alam kung magla-live stream ako araw-araw kasi. Dati nag-live stream ako araw-araw, makakagraduate ka sana dito kaibigan Xiang Pao. Maka 20 ka lang dito, 20 banana. Hindi 930 ka na. Sunod na araw, maka 20 uli, 950 ka na. Sunod na araw, maka 20 o 970, wala pang 1 week. Sa totoo lang po ang banana, saglit lang yan.
2 months lang yan pag talaga masipag ka. Mahirap po watch hour. Dito kaibigan Bongski oh. Hindi pa nakadikit kaibigan Bongski. Dikit ko na rin kaibigan Bongski Hurulan. Like 173. Kaibigan Bongski oh. Meron isa pa oh. The Survivor Grandma. Sa Lersing, bigi-bigi. Salamat kaibigan sa Lersing ha. Tamsak and Harang Hosi from Regine Lauyon. Like 174 kaibigan Bongski. Sige magdikit lang po. Dan Sian sa salmon mo. Salamat po. From Judith D. Thank you Ma'am Judith from Siyang Pau. Kung may magpalipad sa'yo, diretso na lang sa Gcash mo from Wendell Kent Vlog. Hindi naman pwede, hindi naman kasi lahat may Gcash, kaibigan Wendell Kent. Siguro Wendell Kent, pag naging graduate ka, mas marami ka pang alam kaysa sa amin. Mangisda ka na mangisda kasi, kaibigan Wendell Kent Vlog. Pwede yun, kasi pag dito lang sa Pilipinas, pwede yun, palipad Gcash na lang. Pero pag mga taga-ibang bansa, wala kasi sila. Meron sila, Paymaya, ano ba yun? Yung isa pa. Tol, good morning, Tamsak Dan, and share. Salamat Tol, Venus Indaya. Salamat kaibigan, salamat. Nakapag-live stream ako ngayon para ano? Brazil Beast, mega love shout out. From Brazil. Dan Tamsak na po. Saldiboy TV, mega love shoutout kaibigan Saldiboy. Regine Lauyo, nagbigi-bigi. Ay natin meron sa channel, patusok naman. Sa premiere ko, salamat. From Venus Indaya, Bongs TV, dandikit. Dangdikit po sa'yo. Main po ang dinikit ko. Sana main po ang ibalik. Oh, babalik ng main yan. Huwag kang magalala, basta pag nagbakas kayo sa main niya, magbabalik ng main yan. Saldiboy TV nag-drop ng bahay, and Brazil Beast at saka si kusina ni Ate Jessica Or. Siyang Pao nag-drop din ng bahay. Dan Milirican niya, sabi ni Ate Mirel sa channel. Brazil Beast, Dan support from Wendell Kent. Venus Indaya nag-drop ng bahay. Palit na sa nakapin ha. Siyang Pao, kusina ni Jose. Ito si Ate Til Malapid. Sunod si Wendell Kent. Thanks from Brazil Beast. No problem my friend. Saldiboy TV, bigi-bigi. Emma Elvinghand Channel. Nag-drop ng bahay and Brazil Beast. Pag premiere po, sabihin niyo pag premiere ha, para madaling tamsakan. Tsaka pag-isugod na rin po. OTW sa nakapin from Ate Merle sa channel. Siyang Pao nag-drop ng bahay. Kusina ni Jose. Ate Merlisa, sorry, maya-maya konti. Hindi ko na naman na pipin si Ate Merlisa. Basta premiere lang, ibaba mo Ate Merlisa, yung premiere lang ha, para kasunod na. Dito ba ako kay kaibigan Bongski oh, pinapanood ko kasi oh. Hindi kasi ako nag-skip. Para maayudahan ko man, ay nakapin pala ako. Salamat Katunying. No problem, no problem. Guwapong suabe. Boy Kikul ba yun? Hindi ko nalagay yung moderator yun ah. Harang ulit from Regine Raul Lauyon. Bert Kapatas Vlog, dan po sa'yo, sabi ni An Austria. Like 28 sa nakapin, dating dikit from Ate Meralisa. Shoutout po, if may dumikit, salamat. Yun, tama yun, shoutout pag may dumikit.
Mababasa naman po kasi niyan kahit di ko basahin. Teka lang po, inom lang ako ng tubig. Sumasakit na naman yung aking lalamunan. Hi Tilma, watching po from Juliet Mukbang. Ay. Venus Dan from Rugin Lauyon. Wendell, draft link. O, drop down ng link. Ayan pala. Wendell can vlog is drop the link, my friend Brazil Bis. Hi Tilma. Watching na po from Juliet Mukbang. If may nakalimutan ako, balikan. Make sure po magbakas kayo. Sure po yan, may balik. At ayuda pa. Salamat po from Ate Tilma Lapid. Dan digit to Tilma Lapid from Ate Milary Kanya. Wendell Kent Vlog, nag-drop ng bahay. Harang bro from Gagumurak TV. WH lang talaga mahirap. Oh, mahirap ang WH. Banana, saglit lang yan. Kaya maganda, dikit na po sa'yo. Dan Wendell, ingat sa pagbike. Dating dikit, patusok. Premier to atin yan, ha, Merlisa. Judith din naman tayo, Judith D. Hi Tonyo Maksan, may galab shoutout my friend from Bang BMRS channel. BMRS channel. Thank you my friend. Nandito na ako kay Manidong vlog. Still in harang from the Sedilio Family Vlog. Sabihin po yung yung mga hindi pa napipin ha. Oo, premier yan. Pakidikitan po yung premier ha. Premier mga kaibigan, kung sino po naipin, pakidikitan yung nakapin. Tapos yung premier, madali lang naman po tamsakan ng premier. Para pag naipin po natin, madali na po. Kaunti na lang po yung SW Harang. Salamat po host from Judith D. Oh, lahat po ibipin, lahat. Like 5 sa nakapin bro from Gagamrock. Siyang Polo, Dan Sukli na po. Thanks from Ate Tilma Lapid. Like 45 Manoy at nasa harang pa. Salamat sa 45. Thumbs up. Still in harang from the Sedilio family. Special. Please patusok premier ko host. Thank you. Thank you and mga migs, Juliet Mukbang. Yun, mga migs. Patusok lang po from Judith D. Tilma Lapid. Siyang powder, pasok niya lang daw po. Sabi thanks from Tilma Lapid.
Like 5 sa nakapin. Nabasa ko na pala to. Ano ba naman yan? Bao Vlog. Mega love. Sino yung Bao Vlog na to? Ate Judith Dio. Dikit ko na po Ate Judith Dio. Hi Judith Dio. Mega love shout out from Bang Beam RS Channel. Like number 8 Ate Judith Dio. Di na po ako magbabakas ha. Ate Judith D. O, like number 8. 9 na to 9. Delete ko na rin Ate Judith D. O. Ba't dito mataas yung ano? Oh, 8 pa rin. Ate Judith D. O. Di pa rin nakadikit o Ate Judith D. O. Maraming salamat po host. Ba't ganun? Tingnan ko nga to. Tingnan ko lang dito Ate Judith D. O. Dito mataas yung like eh. Kanina pa yun. Ayun, tumaas na. Nahuhuli lang. Nahuhuli yung internet ko ah. Nandito si Manay Dong. Bao Vlog. Juliet Mukbang. Hi Teta, mega love shoutout and good morning Manay Tita Vlog. Mega love shoutout everyone. Ami Hotdog, good morning everyone from Ami Hotdog. Si Ami XX to. Maraming salamat sa lahat. Tamsak host, Wendell Ken Vlog Harang, at sa Daily Family Vlog. Dan po sa inyo. From Tilma Lapid. Mega love shoutout everyone from bro. Nagliliya ako ng bangka para makinis pag pininturahan. Yan na ba yung mga gagamitin nyo? Bro. Maraming salamat po host. Yan yung bangkang gagamitin nyo. Sino yun? May jacket ka na Ami Hotdog. Palit na po sa nakapin ha. Hello Sis Juliet. Sis Juliet, mega love shoutout. Yahoo. Till malapit, maraming salamat po sa pagbalik. Ito po, The Survivor Grandma. Sis Miralisa, mega love shoutout. Sabi ni Ami Hotdog. Judith Lapid. Hashtag Judith Lapid. Dan sa'yo. Magkaiba yun. Tilma Lapid at saka Judith D. Ayo, yung dalawa dinikitan niya. Judith at Lapid. Dan sa'yo. Ma'am Ami, mega love shoutout. From, ako si Bariotek. OTW po from Judith D. Juliet Tamsak dan sa Premier. Dating dikit po. Mildred Sausola, nagbigi-bigi. Hi Hami. Lisa Dillo. From Judith D. Sis Tita, mega love shoutout. Dito ka na pala Pinas from Ami Hotdog. Mega love shoutout Sis Lisa. Shoutout ulit Ma'am Manay Tita ha. Mega love shoutout Sis Ami. Hindi na ako nakasilip sis. After LS, sakit ulo ko. Mega love shoutout Kuya Barrio from Tita Vlog. Saldi Boy TV nag-drop na ba? Ilan na kaya to si Saldi Boy? Bagong ipapagawa na bangka, salamat kay Kabayan Brando Vlog sa sponsor. O, Saldiboy TV o. No worries sis Miralisa. Nakasilip lang ako kahapon dyan kay Sister Miralisa. Ay, Sister Ami. Kay Idol.
Mangisda ka na mangisda, Salde. Low battery na, oh. Tayo tayo dyan. Saldiboy TV, mangisda ka na mangisda para mapabilis yan. O, Saldiboy, oh, pangalawang dikit. Kaislaw, may galab shoutout, my friend, Kaislaw. Like number 9, oh, kaibigan, Saldiboy TV. Ayan, oh. Tingnan ko na yung ano mo. Kababayan ko to, Saldiboy, eh. Pangatlo, Saldiboy, oh, pangatlo. Meron din pala Judith Lapid. Hindi pinagsama yon. Yung Judith di at saka Tilma Lapid para hindi na siya makapag ano. Salamat sa Jackie Toast from Kaislaw. Sis Andan na ako sa'yo from Ate Miralisa. Ilang minutes to? 3 minutes lang naman, kaibigan Saldiboy. Wala akong kinikilingan ha, isa-isahin ko lang yan. Ito pa Saldiboy, oh, pang-apat. Like number 10, kaibigan Saldiboy. Di pa nakadikit, oh, idikit ko na rin. Salamat po kuya. Yun. Salamat po kuya. Namiss ko kayo at mag-whitey from Saldiboy. Yun. Salamat naman at namiss mo si Tunying. Hi, I'm Saif TV Karachi. Ay, okay. Thank you very much my friend, Saif TV Karachi. Thank you for coming again. May bakas na ako. Titi maganda, sabi ni Ate Juliet Mukbang. How are you my friend, dear brother all? I'm fine my friend. My friend. Pangalan nito. Saif TV Karachi. No problem my friend. Saldiboy, dahil na daw sa'yo sa kusina ni Ate Jessica Or. Assalamualaikum, my older friend from Saif TV Karachi. Kusina ni Josie nag-drop ng bahay and Saif TV Karachi. O sis, now lang naging 10 talaga gising ko from Ami Hotdog. Sis Ami, may galab shoutout down sa TikTok mo. Judith din nag-drop ng bahay and Saif TV Karachi. Siyang po nag-drop din ng bahay. Sa Ler, may galab shoutout from Ami Hotdog. Saif TV, hello! Tapos na kayo sa nakapin? Ano to Ate Miralisa ay premiere? Pipin ko na yung premiere oh. Nandito na naman ako kay Manay Dong oh. Tatamsahan ko na rin yan. Live stream to you, 3 hours. May dikit na po sa'yo from Saldiboy TV. Alagad ni Regine Lauyon. Yan, nagbigi-bigi ay nag-drop ng bahay and Mama Katiban. Ano yan? Lustining. Host working mood. Babalikan ko mga nagbakas at dikit. From the Survivor Grandma. Salamat host from Ate Mer. Oh, pinin ko na kasi natabunan na naman. Premiere mo Ate Merlisa ha. Yan, premiere nga. Oh, like number 12, Ate Merlisa oh. Thank you sa pag-pin. Araling pang lipunan naman to.
Premier na pindot ko kay Ate Meralisa. Arlene Panglipunan yung kalagay. O, like number 11. Ate Meralisa. Isa. Pangalawa, Ate Meralisa, oh. Hindi pa pala nakadikit to, oh. Ate Meralisa ay. Ito na pala sa isa yun. Nalilito na ako. Beautiful. Sa nakapin po tayo. Sa nakapin muna sa nakapin. Megalab shoutout, Sir Baryotek, kabayan, from Kaislaw. Kaislaw, megalab shoutout. O, tinatawag ka ni kaibigan Baryotek. Baryotek pa nga pala. Teka lang po, kabaryo, ha. Wait a minute lang. Manay kabaryo. Alvin Matchador Vlog. May live din si Manay Alvin Matchador. Salamat, host. Ganda sa pool na yan. Mura lang entrance, 160. Mura ba yun? May mura bang 160? Ayos ka, Ate Meralisa. Samantalang 20 pa lang. 20 entrance. Napapahala na ako. Oh, like number 14, Ate Meralisa, oh. Ano yun? Beautiful and relaxing resorts. Panoorin ko ngayon, Ate Meralisa. Pag maganda yan. OTW, siyang pao, Pramama Katiban. Thumbs up na, Meralisa. Pramama Katiban. OTW, siyang pao. Hello, Bertek. Dan ako sa'yo kanina pa. From An-An, 0. Binusindaya, nag-drop ng buy. Pawats naman ang ano ni kaibigan Binusindaya. Konti na lang po yung WhatsApp niya, konti. Baka linggo tapos na yan. Saldi, hindi ko makita bahay mo. Baba daw bahay, Saldi Boy TV. Sabi ni Ami Hotdog, Taxi Uragon and Saib TV Karachi nag-drop ng bahay. Mama, dikit dan ako sa'yo, merong batan. Ano yun? Idol Baryotek, megalab shoutout from Ami Hotdog. Mama, dikit na po ako sa'yo, merong bataan. Ano yung bataan? Murong bataan pala. Murong bataan. Natutos ko na yan, Sir Baryotek. 1K, congrats sir sa'yo from Kaislaw. Haram from Jindim. Please my old sister there, brother. And my video fully watch from Saib TV Karachi. Ipin ko nga muna ito si ano. Tapos na kayo sa nakapin kay Ate Meralisa, mga kaibigan. Kumusta po kayo dito from Jindim? Mega love shoutout sa lahat from Jindim. Hi from Saib Karachi. OTW Bino, Saib Karachi nag-drop ng link. Ibaba ko lang yung link dito ni Saib Karachi. Saglit lang mga kaibigan ha. Kay Ate Meralisa muna tayo, Ate Meralisa. Dito na. Ay, si Baryotik pala. Nagalit si Mrs. Idol na ito sa Baryotik eh. Nagalit siya. Baka narinig nyo naman. Nag-echo. Yan o. Si kaibigan ka Baryotik mo na daw. Yan o kabaryo. Like number 25. Nakadikit na lahat yan. Kasi hindi pwedeng wala nang nakadikit dito. Inayuda ko na sa ito lahat. Saib Karachi. Nag-drop ng bahay. Drop the link my friend. Saib Karachi. 1.60 na oh. Like number 26. 27 na yan. 27. Oh, hindi nag-ano yung like. Oh, like na rin. Kaibigan kabaryo. Ayun, ang dami niyan oh. 3. Kabaryo. Harang, from Ate Meralisa, 3 yan ha, 3. Jindim, 52 like. Oh, pang-4, kabarya ha. Ay,
Chicken alakig. Basa. Pang-apat kabaryo, pang-apat, pang-lima to kabaryo. Nasa live stream na ako ni ano, sino na to? Willie Boy Antonano. Magdikitan na po, magdikitan. Pang-lima kabaryo, pang-lima. How to get 1,000 YouTube subscriber. Yun. Ano pala to ah? Tutorial pala to. Ay, nagla-like pala. Ay, hindi naman. 26, 26. Puro 26, 27. 8 minutes and 20 seconds. Kaibigan kabaryo. Limang nanonood sa'yo kabaryo. Sis. Ano yun? Pati si Sis Ami. Ano naman yung usapan yung yan? Ami, dikit na po sa'yo from Saliboy TV. Please pa to sa premier ko host. Wow, dami bantay host from Jindim. Oo nga, dami. Pang ano yan, mga hiniram lang natin yan. Taxi Uragon, dikit. Dana po sa'yo. Salamat Jindim sa yung palipad na Hong Kong dollar. Ba't galit? Ba't galit yung sticker mo? Meron pang ano, meron pang ano ba yun? Devil emoticon. With 4.90 Hong Kong dollar. Salamat kaibigan Jindim. Meron ding ano yun oh. Ano? Point lang pala yun. Pang pandesal. Kasi yung kay Shirley is ano 4.90. Mamaya chat ako doon sa tita. Primarily sa channel. Ami Hotdog nag-drop na buy. Wow, dami bantay house. Okay, sige sis Lisa. I-forgot ko from Tita Vlogs. Mildred Sausola. OTW Mama Katiban. Kusina Diyos Bigi-Bigi and Mildred Sausola. Dito pa ako sa hotel. Mga sis, quarantine pa. 5 months ang quarantine mo dyan. 5 months. Alis mo na ako kuya. Naglagas. Sinulo sa akin. Atras ng atras. Sige, okay lang. Disadilyo, no problem. Salamat sa 27 viewers. Host premiere ko mamaya 10:45 Pinas time. EM yan, EM. Anong oras na ba? Malapit na. Beke naman. O sige, pag inabutan ko, ipipin ko yan. No problem yan, no problem. O ang tagal naman, dati 3 days lang partner ko. Malapit na ako matapos from Tita Vlogs. Sis Tita, add mo ko sa Messenger, Ami Jimenez din. Thank you Kuya Barrio from Tita Vlog. PM. Ay, gabi ba? Gabi? Tayo dyan. Alas 11 na to. Mag-11. Kalimbang all nyo na lang para mag-notification kung sinong gising pa. Maganda pong premiere kasi 7, 6, 7, 8, ganyan. Pinas time. 6, 7, 8 PM. Pero pag mga ganyan po, mga alanganin na yun. Pero pa yung iba naman na talagang supportive sa YT, pupuntahan yan. Huwag ka mag-alala. Kaibigan Jindim. Thank you Kuya Barrio. FB ko Ami Jimenez din. Gabianos from Jindim. Oo nga gabi. Sige po, may LS na po ako ng 11 AM from Millery Kanya. Sige, salamat Ate Millery Kanya. No problem yan. Pag pupuntahan rin kita. Lagi naman ako nasa live stream mo. Siguro lagi mo naman nakikita si Tunyi Maksam. Si Tunyi lang may sabi na 5 months. 5 days is Ami, ha.
Saan ditiran niya? Dikit dan po sa'yo from Saldiboy TV. Dan Barrio take watching sa tips mo po. Hindi pa tapos Kabaryo. Hindi pa tapos oh. Oh, baka sabihin mo nag-skip ako para sa WH mo to Kabaryo. Lima yan, lima. Oh. Meron pa dito. Oh. Shalersing, bigi-bigi, in kusina ni Jose. Host, alis muna ako, mag-swab pa from Judith D. Sige, ito nilang may sabi. Sige po, salamat. Salamat Juliet Nukbang Idol, from ako si Barriotek. Sa FTV Karachi. Nag-drop ng bahay. Balik ako kung di ka pa tapos host from ating Judith D. Sige, salamat po kung makakabalik pa. At kung naandito pa ako, ilang oras na ba? Mag 2 hours na ako. Siyang Paulo Dan. Sa sukli po, salamat. Main to main ba dito host from Gindim? Okay lang kahit ninja. Oh, ngayon sabihin mo ninja. Kanina sabihin mo ninja, may ibang ano. Hindi, okay lang ninja basta ibabalik yung main. Ganun ang patakaran ko, okay lang gamitin ninja basta ibabalik yung main. Okay lang din main to main, mas maganda. Pag ninja ang gamit basta, ninja ang gamit mo, balik mo yung main mo. Okay lang kahit second account, kahit third account. Basta yun lang talaga, papayo ko lang, pag ninja, second account man yan, 10th account, 20 account, basta ibalik yung main. Main ang priority ang maibalik. Yan, ang main yan kay Ate Merlisa. Jindim, okay na sa'yo, from ako si Barriotic Boy. Yun, tapos na kayo kay Kabaryo? Tama, sis. Oh, second in main para happy. Oh, kasi yung mga account, mga second, third, fourth, fifth, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Bonus lang yan. Kumbaga sa saging, puso lang yan, puso. Yung mga main account. Pero yung pinakang totoong saging, yung main. Oh, ipin ko rin si Saip Karachi. Ako lahat, tatanggapin ko kahit banana ng kapitbahay. Oo, pwede naman tanggapin lahat yan. Basta importante yung main, huwag din kakalimutan. Kasi yun ang importanteng ano eh, dun magpa-pop up talaga eh. Yun na, tapos na Kabaryo. Next. O, nasa live stream na ako ni ano, sino to? Patawa tuloy si Idol Ami Jimenez. Tama ba Ami? Idol Jason Jimenez? Yang second account, mga ninja na yan. Puso lang yan, puso. Ang original na saging yung main. Ahaha, sis Ami. Tama, lahat tanggapin. Oo, lahat tanggapin natin. Ano bang live stream to? Vitamins naman vitamins for the soul. Ay, siya ano to ha? Ati Bits pala to. Pangalan, dalawang vitamin. Ano na yung mga nabasa?
Ano na yun? Yung vitamin si Ate Vic. Nandito na sila. Nandito na. Ha, ha, ha. Idol Barriete, play nga kita from Ami Hotdog. Sa racing, bigi-bigi. Diyan dumami banana ko. Puro ninja. Oo nga, kahit lahat naman tayo puro ninja, puro puso. Kakaunti na yung totoong saging. May kasabihan nga eh, kung walang puso, walang saging. Kaya tanggapin niyo yung mga ano niyan, mga ninja na yan, kasi kung walang puso, walang saging. Tama ako, hindi. Comment kayo kung hindi tama. Kung walang puso, walang saging, kaya tanggapin niyo yung ninja. Basta nandun yung main. Dinikitan ko na yan, nakasabit, kahit hindi ko naintindihan. Oh, palitan ko na. Kami hotdog. Tumpak ko, sabi siya, tumpak yan, sabi natin dito, tumpak! Tumpak from Max. Tama naman, basta si Main, andun din. Oo, basta nandun si Main. Kasi, pag walang puso, walang saging. Yung puso, yun yung ninja. Tapos yung Main, yun ang saging, di ba? Saging ang kailangan natin. Kasi ang ninja nakakatulong din sa views. Oo, nakakatulong sa views yung ninja, nakakatulong pa sa ano, sa banana. Nakakatulong sa live stream. Oo. Kasi yun ang pupunta eh. Pabitay Max. Pabitay do. Gusto ko puso at saging. O di, gusto na ng puso at saging ni Manay Tita Vlogs. Yan, si Juliet, ipalit mo. Kanina pa yan. Si, Juliet. Hindi pa napitin niya. kauna-una niya sa atin Juliet eh. Ha? Nalagas na ako ni Lolo from Xiangpao. Ako men, ang idinidikit ko from Jindim. Oo, okay lang yan sa maganda yan, main, pero tanggapin mo rin Ate Jindim yung ano, yung ninja, yung puso. Hindi nagbabalik ito sa hindi ba nagbabalik palta na yan? Hindi ba nagbabalik yan? Hindi naman naintindihan yung salita natin, bahala siya. Sino nang kasunod? Tumala tayo kay Bino Sindaya, saglit lang. Tawa tuloy siya si Idol Ami Minis. Pag hindi nagbabalik, dapat kanino pa sinabi na hindi nagbabalik eh. Para tinanggal na natin sa pin. Tanggalan ko ng jacket yan eh. Ako na visit na naman eh. Joke lang. Passport Nagbulol tuloy ako. Passport house. Premiere 1 PM from Ate Rodjin Happiness. Ako main talaga ang dinidikit ko. Nabasa ko siya na eh. Dan Thumbs Love watching ad to support the host from Ate Beats Team Lord Jesus Christ from Houston, Texas, USA. Ate Email Pinghan, yun, nagbigi-bigi. Please brother, link me my link sa TV Karachi. Bagam, please. Anong English nito? Anong English na ito? Prangkain ko to si sa TV Karachi, please subscribe back to able subscribe your channel please because so many ano ba yan? So many complain you are not subscribed to other ano ba yan? Tulungan nyo nga ako para prangkain natin tong di nagbabalik na to na taga-imong lahi na to. Tulungan nyo ko at pagsasabayan ko to. Tanggalan kita ng jacket eh. Please subscribe back my friend sa FTV Karachi. Please. Sige, tirahin mo yan idol. Oh, pag di nagbabalik, titirahin ko talaga ako pa. Kilala nyo kung isang loko-loko pagdating sa live stream. Pag di nagbabalik, ayaw ko ng ganun, ayaw ko ng manglalamang, ayaw ko ng siya lang ang gusto magkaroon ng banana. Kahit puso na lang. Hindi pwede yung ano, hayaan mo na lang. Hindi pwede yung hayaan. Mamimiyasa yan eh.
Pag namimiyasa, hindi pwede. Pag minsan lang ginagawa, pwede. Pero pag namimiyasa na, hindi na pwede sa akin yan. Hindi pwede kay Tunying yan. Kulit nga yan kuya, from Saldiboy TV. O, kita mo na, maraming... Anong, bakit yung maraming nagko-complain? Sige, tirahin mo yan, idol. From ako si Baryotek. Madino kasi dyan kami kabaryo eh. Isu na lang ti kayat na umado ti banana na oh. Alangan mo't na si tayo na Pinoy tilulukon lang. Tayo lang Pinoy ang linulukon niya oh. Porkit nasa ibang bansa siya oh. Pakialam natin kung taga ibang bansa siya. Hindi naman siya nagbabalik pala. Dahil sa nakapin. Yun, kay binusinda tayo. Masyadong maipit si Lolo. Magpaturo ka kay Idol Baryotek mag-English. Oo nga eh, magaling mag ano to eh, kahit magmamais lang. Pero the best to si ano, si kaibigan Kabaryaw. Buti pa magtanim na lang din ako ng mais para kasi magkatunog yun eh, mais English. Para sa may S. Okay, Bow Vlog from Makatiban. Masyadong maigpit si Lolo. Hello po Katonying from Ate Odessa Joyride Mix Vlog. Di ko talaga alam na may live ka pala. With love from Ate Odessa. Di no problema, ayos lang po Ate Odessa. Sinipag lang ako ngayon, Sabado. Tuwan-tuwa tuloy si kaibigan Kabaryo. O, saan nakapin tayo? Saan nakapin? Umuulan po ba dyan? Hindi po, ang init. Ayan o, ate, ano. Pakita ko nga. Saan yung camera nito? Ang init, grabe. O. O, ayan, napakainit. Eto si Brazil Beast. Nagbabalik to, nagbabalik yan. Mabait yan, si Brazil Beast. Tawa si Idol Baryotek from Amiminis. Oo nga eh. Magaling mag-English to si kaibigan Kabaryo eh. Like 57 knows from good morning po sa lahat na nandito. Na bumisita niyo from God Grace Channel. Hashtag Manoy Christ follower. Pero ibang channel po yan ha. Iba yung itong God Grace Channel kay Mrs. ano to. Asawa ni Manoy Christ follower. Dito sa Sierra Madre, walang humpay ulan. Ano mo nga dito Manoy? Itaboy mo dito yung ulan. Taboy mo dito sa Pangasinan. Dito sa Piuduran, maulan po from Saldiboy. Maulan din daw sa Albay. How are you from Robbie Sangmo Official? I'm fine, my friend. Ravi. Please drop your link, my friend. Ayos lang. Ito naman ipapakita ko sa kanya eh. Ito naman isisilip ko sa kanyang ano. Sa FTV Karachi, drop the link. Please subscribe back, my friend, sa FTV Karachi, ha. Wala tayo magagawa idol. Dito ang bunguran ng amihan eh. Bungaran ng amihan. Oo nga eh. At least okay, nakakapagtanim kayo dyan. Tamsakdan idol, Tonying, kumusta? May kalab shoutout from Kamuha Vlog Official. Hashtag Jadken Kamuha. Brazil Beast, drop the link. God Grace, Bigi Bigi. Jindim, Juliet Mukbang Dan. Dito nga muna tayo kay Jindim. Premier yan, premier. CG Definition from Brony Bigay. Hello po, mega love shoutout. And malupit na shoutout po.
Yun, nasa live stream na ako ni Kabaryo. Oh, nandito na rin ako sa ano yan oh. Ano to? Yun, sino po tapos na nakapin? Mangyan World TV, mega love shoutout. Musta? Paring Tunying. Sino ba yung Mangyan World TV? Idol Barriotek, naka-play ka sa akin from Ami Hotdog. Binusindaya, okay na po, from Kubaryo. Harangos from God Grace. Taxi Urago, nag-drop ng bahay. Baba ako bahay, idol, from Kamuha. Sige, baba ka lang ng bahay, kaibigan. Mamayang gabi ang premier ko. Salamat sa didikit. Sure ang balik. Hindi nagmamadali po. From Jindim. Pasupport po ng premier ni kaibigan Jindim mamaya. PM nyo no, 10, ano ba? 10:45 ba yun? 9:45. Ay, 10:45 nga pala. Salamat, Ma'am Ami. Kung ganyan kayo ka-support, isang linggo, okay na ang watch hour ko. Oo, saglit lang yan, Kabaryo. No problem. Huwag ka mag-alala. Ilan na? 2 plus na yata yung ano niya eh. Yung ano ni Kabaryo? Next, ano ka pa eh? Next. Sino pa nga ba yung hindi napipin? Ito si Bawvlog muna, Bawvlog. Baba nga Bawvlog. Wow, idol. 3 minutes tong harang mo. Oh, tapos, lagi rin kita play sa live ko from Ami Hotdog. May kalabsat Juliet from Kamuha Vlog. Di madali lang watch hour. Pag pupunta ka sa LS, ibaba mo yung yung mga 3 minutes lang, 4 minutes na para ma-play agad. Ako na piniplay ko si Venus Indaya. Pero na siya ngayon, 3,900 plus na. Lagi ako nakasupport sa kanya pag may live stream kasi nakiusap din siya sa akin. Eh, lahat naman tayo, kahit sino naman lumapit sa atin, pagbibigyan natin. Lalo na si Kabaryo, hindi pwede pagbigyan yan. Lahat ng ilan siya, nandyan ako. Na-stuck na dito. Na-stuck saan, Kabaryo? Dahil sa nakapin, from kusina ni Diyos Jose. Dito muna ako kay Bawvlog ha. Malit pa pala yung bahay ni Bawvlog. Oh, Bawvlog, kaibigan, magandang umaga. Po sa lahat from Lantin. Nagbabalik Manay tapos nagawain. Yun, salamat Manay. Salamat. Mega love shoutout sa Lantin. Bawvlog, unahin ko sa'yo, Bawvlog. 5, ibig ko sa'yo, Bawvlog, 5. Like 88, Bawvlog. Panoorin ko lang ha. 4 minutes and 26 seconds. Ay, nagpalipad na naman si Ate Genesis Ernais oh. Teka lang Ate Genesis. Salamat po sa 49 pesos. From Ate Genesis Ernais. Pangalawa, Bawvlog. Lahat po mabibigyan. Like 88. 89. Skip ads ko na. Pangatlo, Bawvlog oh, pangatlo. Pang 90. Oh, Bawvlog. Nandiyan ka po, Bawvlog. Okay lang kahit wala ka na, ayudan pa rin kita. Kasi pumunta ka sa akin eh. Pang-4, Bawvlog oh, hindi pa nakadikit oh. Salamat, Max. Ay, bago pala ito ni Ate Juliet. Ito yung sa asawa niya. Ano Ate Juliet? Ito pala yung sa asawa ni Ate Juliet.
Panglima, Ate Julito, panglima, Bow Vlog, panglima. Panoorin ko Ate Julita. Shoutout sa 21 viewers. Stay lang here. Hashtag tol. Bambinos Indaya. Salamat sa support sa nag-iisang asawa ko. Ate Juliet. No problem Ate Juliet. Buti nasilip ko. Buti nag-comment ka na Ate Juliet. Magkasing payat nga lang kami ni Pares payat ang damit namin Ate Juliet. Ate Juliet, tinan mo pares ang kulay. Ate Juliet? Robbie Sangmo Official, mega love shoutout. Drop the link, pag-support naman si Stay lang here. Salamat tol. Kaibigan Binos Indaya. Basta linggo, Lunes okay na ulian. Tol Binos Indaya. Saka ka na mag-apply. 5 yan Ate Juliet 5. Ate Juliet mo ba nga 5. Oh, 5 yan, 5. Pang-4. Pang-5. God Grace pala, meron pa rin di pa napipin si God Grace channel. Bawdan sa tanggal. Sa tanggal mo, sabi ni Sis Juliet, yung nagsasalita. Bow Vlog, okay na idol, sipag mo. Binablog na rin niya asawa niya, Sa susunod, ibablog ko na rin si Mrs. Magbablog na rin siya. Masipag din si Mrs. Masipag maglaba. Napatawa sa atin dito. Tawag nito? Partner challenge. Partner challenge. Maging YouTuber na rin. Ami Hotdog, nagbigi-bigi landing vlog. Pakitusok na po sa Bow Vlog. Salamat sa thanks. Para sunod-sunod ang ating pagpin. Yan na, tapos natin Julito. Challenge na yan, challenge. Lahat ng partner natin, magbablog na rin. May sarili na rin vlog. Para magandang magandang sige host, partner challenge sa Let's Connect from, tulungan po ninyo, habi ko, from Ate Juliet Mukbang. Tulungan lang. Yun na, tapos natin Juliet, Pasko na sa Shopee. Tanggalin ko naman yung Shopee. Wala pa namang bayad Banding po nga. Sabi natin Juliet, mega love shoutout si Esmeralisa. Salamat tos. Nadikitan ko na yata ang lahat from Jindim. Hi Ami. Ma'am Grace, mega love shoutout from Hami Hotdog. Tama, sis Ami, ikaw naman ang i-vlog niya sa TikTok. Tama nga yan. Merry Christmas everyone from Jindim. Sino bang di napipin? Baba nga ba Ate Genesis? Dito naman tayo kay Lantin. Lantin muna, Lantin. Yun. Sa uulitin from Jindim. No problem. Kaibigan Jindim. Nasa Lazada na naman ako. Kailan din tayo?
Yun o, tapos na o. Pakilala na yun nandito, Ate Juliet Mukbang o. Pakilala ng mga halaman at hugot po. Yan o, galing ah. Sis Ami Jimenez, may galab shoutout. Hi Lantin, hello. O, kaibigan Lantin o. Subscribe ko na, di pa nakasubscribe o. Pork Minudo. Subscribe na lahat yan. Di naman napang gagawin dyan. O, kaibigan natin. Saldi Boy. Suklian na kita from Hami Hotdog. Harang Host from Kamua Vlog. God Grace Channel. Oh, palipad na naman si God Grace. Thank you, ate ano. Kaibigan God Grace. Pakisabi kay Mana, hindi ako nakagawa ng kanyang hinihiling na ano. At tinatamad talaga ako. Ng kanyang short greetings. Ay, ba't may harang? Pangatlo, kaibigan Lantino, pangatlo. Salamat sa pakulay light green. O, kaibigan Lantino, di pa naka-ano. Subscribe o. Subscribe ko na din. $16 ba? Tagal nito, 16 minutes. Apat, panglima, kaibigan Lantino. Magsabi po yung hindi pa nakapina, hindi pa naipipina. Dahil makakalimutin siya, no? Yan kayo kamuha. Genesis. Ate Genesis, bawa po kayo ng bahay, Ate Genesis. Sandy Teranya, Kamua Vlog, Mama Katiban, Dandikit, from Kamua Vlog. OTW Kamua, from Mama Katiban. Taas ang kamay po nang hindi pa napipina, kasi makakalimutin siya, nakataranta. Salde, sinuklian na kita from Ami Hotdog. Harang Host. Gawan ko ng channel partner ko. Ako pa rin ang bida. Ay, hindi pwede. Dapat katulad kay Ate Julieto na ang bida ay yung asawa niya. May galab shoutout po, Sir Sandy Teranya. From God Grace Channel. Timbornibol to eh, Timbornibol. Sandy Teranya, dikit. Dating dikit pala. Sandy Teranya, dating dikit. Sai TV Karachi. Oh, yan ang pasin niya, di naman pala nagbabalik. Good morning ho sa inyong family from Joyce Mandea Vlog. Radyo Napinis, nagbigi-bigi. Rabies ang may opisyal, nagbigi-bigi rin. Kamua Vlog. Sunod na si Kamua. Dalawang harang ah. Pangalawang harang. Kaibigan ano? Lantin Vlogs, pangalawang harang. Dan Lanting Yummy Foods from Bao Vlog. Mega love shoutout Lantin from Shirley. Kaibigan Shirley, mamaya ko na ididikit yung ano mo sa live stream mo mamaya. Yung iba. Shirley, mega love shoutout. Good morning from Joyce Mandea Vlog. Dito kay kaibigan Lantin. Nagigisa na. Pork Minudo Cooking Vlog 66. Kaliwiti pala to si ano, kay Kapisat Lantin. Mega love shoutout, Lalab Joyce. Like number 112, sarap ng minudo with harang from Ate Miralisa. Bao Vlog, mega love shoutout from Shirley. Nasa harang pa to si Shirley, nasa harang pa. Ate Mirel sa channel, nagbigi-bigi. Kahapon, nakabigi lang ako sa Ate Miralisa.
Ang live kahapon kasi ng hapon, si Ate Meralisa, si Lacerna, si Ate Rosita Way of Life, Bino Sindaya, Manidong, Shirley, yung ninja mo na po, gamitin mo. Hindi, kailan ka ba nag-graduate, kaibigan Shirley? Kahapon pa yan, kahapon. Pagkahapon pa yan, at 1,040 pa ngayon, hindi na malalagas yan. Host, mega love shoutout, Shirley. Congrats po ulit. Nakasilent pa ako. Beke naman po, patamsak. From Joyce Mandea. Sige, baba ng bahay. Pagkatapos ni Lantin. Sino pa kami sa God Grace mo na pala? Nakasilent pa ako. Kamuha, naibalik ko na. Sa hipon, thanks sa'yo from Mama Katiban. The Survivor Grandma. Nag-drop ng bahay. Daming harang nito kaibigan Shirley ah. Pangatlong harang na oh. Yamis Food, gutom ako host, Kalantin po. From Ate Juliet Mukbang. Pwede ba yon? From Joyce Mandia Vlog. Pwede na ano, Ate Joyce Mandia. Welcome Mama Katiban, salamat po. Ano ba yung pwede? Ate Jessica Or, nagbigi-bigi. Nakasilent pa ako, bigay naman po. Katamsak. Ay, nakasilent LS ka pa, Ate Joyce Mandea. Teka lang, nandito kay Lantin kasi. So, ang haba ng harang nito. 18 minutes. Pangatlong harang na to. 6. Di yata pwede yun. Yung i-drop ko dito silent LS ko. Ay, hindi pwede. Oh, naka-silent nga, hindi pwede yun. Iba mag-drop pwede. Ibang tao. Pababa ng bahay, Ate Rod Happiness. Tambay mo na host, luto lang. From Ate Meralisa. Salamat Ate Meralisa, salamat. Ilang ano na nga ba? 120. Nagdalawang oras pa lang pala ako. Salamat ka Baryo, ang kusina ni Ate Jessica Or. Mama Katiban, salamat po. Dan sa iyo, Sir Lantin, sa iyong bagong upload. Pababa na po ng bahay, Ate God Grace. Ay, low battery na. Kusina na Ate Jessica Or, drop ng bahay. James Jan Alayron Pinoy, tam sa kaibigan. May love siya tao, tambay lang muna ako. From James Jan Alayron Pinoy. Salamat kaibigan. Manay Alayron Pinoy. James Jan, God Grace pa nga eh. Bao Vlog, Dan Tamsak. Dan, shout out sa husband mo Ate Juliet from Kamuha Vlog Official. Yun, palitan na kita kaibigan Lantin ha. Dito naman po tayo kay God Grace. Iwan lang bakas sure balayan ko po, salamat. Tamsak na po kaibigan Tunying from Manay Orly TV channel. Kamuha Vlog Official, Bino Sindaya on the way from Kamuha Vlog. Good morning kaibigan Tunying. Salamat po. Good morning din po Manay Orly TV channel. From Canada din to si Manay Orly. Pero isa pong Bicolano. Na pinsan po ni Manay Alvin Watsador. May live din si Manay Alvin Watsador.
Salamat to sa pagsabit. Opo, silipin ko po mamaya. Dito nga ako sa isang tab. Baka maghang kasi. Pero hindi naman siguro. Ibaba mo po ate, ano, God Grace, yung ano, yung may video. Wag yung main channel mo. Para mapanood. Itong bago, itong ano, paano gumawa ng cookies triangle. Dahil views oh. Yun pa yung baba ng ate God Grace. Yung ano, yung paano gumawa ng cookies triangle step by step. Magandang umaga Katunying from Atining. JR, hi po idol, mega love, shout out po idol, pwede po ba sumali? Sige, walang problema, kasali lahat dito. Shout out sa 24 viewers. Bow Vlog nag-drop ng baka in Money Orly TV channel. Pa-subscribe naman po, padikit naman po kay Money Orly TV channel. Nagla-live stream din po siya. Magandang umaga Katunying. Makikiraan, sabay tusok na rin from Atining. Salamat po Atining, salamat. Ate Juliet Mukbang and Venus Inday nag-drop ng bahay. 137 like host, God Grace. Sarap ng cookies. Kumusta na kaibigan Tunying? Okay lang po Manoy. Salamat at nakapunta kayo sa aking live stream na naman. Ngayon lang po ulit ako nag-live stream. Matagal-tagal na naman akong di nag-live stream. At salamat ulit dun sa comment nyo sa aking nakakahilong vlog na short video lang yon. 2 minutes magti 3 minutes lang yon. At salamat sa mga comment nyo, panonood nyo. Dito pa ako host. Di ko pa alam host kung paano. Ba't di ka tinuturuan ni Manay Chris follower? Pindutin mo lang yung 3 tuldok. May lalabas doon. Pag pinindot po doon, may nakalagay doon share. Pindutin yung share. Tapos may lalabas doon sa baba na link, FB, ganyan. Pindutin po yung link. Di po kayo tinuturuan ni Manay Chris follower? Paturo ka po doon, paturo. Saip TV Karachi nag-drop ng bahay and Bow Vlog. Patamsak naman po kaibigan Tunying ng new upload ko. Sige po Manay, sige, pila-pila lang, kasunod. Huwag po mag-alala, lahat po pinipin natin, mga pasunod-sunod lang para hindi naman nakakaya sa mga nauna. Bigyan lang siya host Orly from Ate Merly sa channel. Please connect from Rabi isang mga official. Saip Karachi and Manay Orly nag-drop ng bahay. And Rabi isang mga official. God Grace, salamat sis Merly sa channel. Tamsak din po ako sa iyo idol from JR. Patamsak naman po, patamsak lang at sapat na. Thank you para Manay Orly TV channel. Malapit na tayo kay kaibigan Lantin Vlog. Hindi natin ini-skip eh. Salamat host from Ate Juliet Tukbang. Saip Karachi and Kamua Vlog. And Kusina ni Jose and God Grace channel nag-drop. Yun, ganyan. Mamaya silipin ko yun Ate God Grace. Kung tama yung binaba niya, kung tama. Hindi pa rin. Ganun pa rin ate God Grace channel. Paki-watch na lang yung latest video nung nakapin. Kasi hindi pa siya marunong mag-drop ng kanyang bahay.
Malapit na kaibigan, oh. Lantin Vlog. Ito, nagigisa ka pa lang ng karne, oh. Ito, harang. Pang-walong harang na to, pang-walo. Ito, harang na naman, oh. Malapit na rin matapos, oh. Dingdong Dantes. Naka-tune in lang, si Pico ho sa handa lang ako ng lutuin. Sige, salamat kaibigan Idol Joyce Jimenez. Salamat kamo vlog official, sabi ni Ate God Grace Channel. Rodjin Happiness nagbigi-bigi. Baba po na ba Ate Rodjin? Sunod si Jankin Kamo daw, sabi ni Mrs. Salamat. Sis Kamo vlog. Merrily sa Mega Love shoutout from Manny Orly. Bow vlog nag-drop ng bahay. Saldi Boy, bahay mo po from Manny Orly. Mega Love shoutout Ma'am Juliet Mukbang, maayong buntag from James Jan. Travis Sangmo official nag-drop ng bahay. Palitan ko na po yung nakapin ha. Kay kamuha muna ako, kamuha. God Grace Dan po. Dan share din po from Ate Juliet Mukbang. Sa nakapin naman po tayo, sa nakapin. Kung hindi pa po kayo nakaka-thumbs up kanina, pa-thumbs up nga po ngayon, pakisuyo. Para palit-palitan lang po tayo na matamsakan. Pare-paras lang po tayo magkaroon ng thumbs up at saka magkaroon ng banana. Hi Jams Jan. Excuse lang po, jingle bell lang, jingle bell. Salamat sis Jindim sa lahat mo na dumikit at wait lang po ang supply. From God Grace Channel.
Yun, we'll be right back. Hi James Jan po, salamat po Idol Tunying sa pagpin. Nag-love shoutout po. Lahat po ipipin para ano. Basta magsabi lang po kasi nakakalimutan ko po. O yun, matatapos na kay kaibigan Lantino. 16.51 minutes, wala pong skip yan kaibigan. Ito tapos na Nasa ibang planeta na Ninong Ray. Jan Ken. Idikit ko na Jan Ken Kamuha Vlog Official. Min mo na pala to. Pinagpalit ka ng pangalan. Like number 18. Dagang salamat sis Juliet Mukbang from God Grace Channel. #JR on the way from Kamuha Vlog. Baka naman po. Please, padikit naman. Maraming salamat. Maliit pa pong bahay niya ni Jan Ken to. Maliit pa. 331. Yung mga banana na po dyan na nakatago. Pakidikit na rin. Nag-drop ng bahay ang aking kaibigan, ang aking tol na si Binos Indaya. Paki-subscribe naman po. Paki-watch na lang po ng kanyang paki-watch ng kanyang binabang link para makadagdag sa WH. Saldiboy TV, dating dikit tayo. Thumbs up na lang ako sa pelikula mo from Money Early TV channel. Sunod ko si Money Early, sunod. Naipin na rin ka na si kaibigan Binos Indaya, kusina ni Juicy. Saldiboy, naipin na rin. Ate Juliet Mukbang. Kamuha Vlog, Bao Vlog, naipin na rin. Sa FTV Karachi, naipin na rin. God Grace. Yun, sunod si Manay Orly nga. OTW sa bahay mo. Sis Kamuha Vlog. Tingnan ko lang itong si Kamuha Vlog. Nandito ko sa'yo, kaibigan Kamuha Vlog. Tortang Shrimp Receipt. Subscribe ko na kaibigan 334, 335 ka na. Maiksi lang naman 5 minutes. Shhh. Dana po sa nakapin. Idol from JR. Baba ka na bahay mo JR. Yun, may na pala. Sige, silipin din kita kaibigan. JR, dandikit na po. Ika 998. Mo ako, kau na lang bahala sa sukli. Ano pala to? Pag-graduate pala to si Kamuha. Ay si si JR. Teka lang JR teka lang, kasunod ka. 998 na pala Para makagraduate ka. Wait lang mga idol, kain po muna kami. Kain lang po tayo kuya, from Saldiboy. Sige, salamat. Juliet Mukbang from Money Early TV channel. Dan Kamuha Yummy Foods. Pag-graduatein ka namin dito, no problem. Salamat idol from Kamuha Vlog Official. Bao Vlog. Salamat idol Tunying. No problem. Nandito ako sa'yo Tortang Shrimp Receipt. 5 minutes. Ito matatapos na Harang uli ako kay Lantin tapos na kay Lantin. Nakaharang lang. Ay tapos na pala Richard Gomez na to. Kamuha. Nandito sa'yo Kamuha Vlog Like number 21, subscribe ko na din kalimbang all na yan
Yan o, matatapos na ako dito Lantin o. Matatapos na. Tapos na kayo kamo ha, kaibigan. Bow Vlog, tapos GR. O, pang-apat kamo ha. O, pang-apat, kamo vlog. Sa nakapin naman po tayo, palitan natin nakapin. Sa nakapin naman po tayo kay Manny Orly, Manny Orly. Baba ka nga ulit ng bahay mo, GR. Pakasunod ni Manny Orly, ikaw ang susunod ko, GR. Si Uloy TV pala to, si Uloy TV. Bumaba ka na naman, Uloy TV. Pag-graduatein kita dito, Uloy TV ha. Uloy TV, pag-graduatein po ulit kita. Nag-graduate ka na kay Sarah May, kay Sarah Image. Pinagtulungan ka namin doon pero hindi pa naidikit lahat ng banana ko sa'yo. Pag-graduatein kita ngayon, kaibigan Uloy. Nandiyan ka pa ba, Uloy TV? Taas ng kamay lang, kaibigan Uloy TV. 998 ka na. Ako magpag-graduate sa'yo ng walang lagas. Yan na, tapos na kaibigan, Lantin Vlog Kapsat. Yan na, tapos na rin oh, Kamuha Vlog Official. Going back to Manila, Uloy TV. Wala kang nyo upload, kaibigan Uloy TV, gasgas na kasi ito eh. Uloy TV wala kang ibang upload. Nagalab siya to at manito nying. Salamat Idol Tanding from Kamuha. Sige, magdikitan lang po, magdikitan. Host, pang-5 ako. Nag-graduate host. Pang-5 na ba? Sige, no problem, no problem. Oh. Manay, ano? Ginataang labong with shrimp. Cooking vlog number 11. From Manay Orly TV channel. Like number 22. Manay Orly. Like number 22 na to. Manay Orly, like uli oh.
Nini si Sero sa may galab shout out. Pangatlo manay, pangatlo. Ba't walang ads? Pang-apat manay, pang-apat. Oh, subscribe ko na rin manay oh. Di pa nakasubscribe. Manay Orly. Oh, manay oh, apat na nanonood, apat. Panglima manay, panglima. Subscribe ko na din oh. Hide me, hide me. Oh, pang-apat naman ay, panglima. Panglimang pinapanood ko, panglima. Salamat Idol Tunying sa tulong ng pag-support. Walang problema yan. Support lang tayo pare-pareho. Host, panglima ako, mag-graduate host. Nag-aano ka ba kaibigan GR? Meron po. Yung anong ibaba mo kasi, yung new upload mo. Kakisuyo, yun ang ibaba mo ngayon. Wag yan, kasi yun rin ang pinanood ko nun eh. Gas-gas na yan. Madidetect na yan ni, ni YT na yan na lagi ang dinidikitan. Huwag na yan kasi nung ano pa yan, no? Palitan mo lang yan, ipipin na kita, ipipin. Palitan mo lang yung upload. Dito ko sa Ginataan Labong, pinapakuluan na ni Manoy. 5 din, 5 pinapanood ko. Maraming salamat Idol from Kamuay. No problem, no problem. Dumber Limbo, dami. From Dumber Limbo. On the way po sa Nakapin. From Kumiya, Kakamua Vlog Spot. Please drop your link my friend, Dumber Limbo. Watching lang ako kuya kasi naglalaba ako. 999 ka na oh, pag-graduating ko ngayon. Dan Share Max from Ate Juliet Mugbang. Salamat Ate Juliet, salamat. Ulitin mo sa tambar. Dumber Limbo, please drop your link again. Nanonood yan, nanonood. Thank you kaibigan Tonying sa pag-pin ng link. Oh, 5 yan man, 5. Oh, pinapanood ko 5 oh. 2, 3, 4. Tay, naglobat na oh, naglobat na. Panglima oh, panglima. Pa-charge man? Ay, patay, na-overcharge. Oh. Eh, pagdating ko na ba mo, gumong? Dumber Limbo, please drop your link again. Kamuha Vlog Official, thumbs up na po. Full package. Dana po. Kay kusina ni Juicy po. Yan, makipagdikitan ka lang dyan. Tapos magbakas ka. Para balikan ka nila. Habibis Kusain at iba pa ha. Nag-drop ng bahay. Para lobat ah. Puro na lobat. Thank you Ma'am Juliet Mukbang for sharing my video.
from Manay Orly TV channel. Shoutout sa 21 viewers. 20 viewers wala, 20 na lang. Hello, si God Grace Channel. Salamat po Ate Jessica Ora sa pag-stay ng 2 oras na tayong nandito. Lagi yan, 25 inch ka, nakatutok lagi. Salamat po Ate Jessica Or. Ito, bilib ako kay Ate Jessica Or, talagang simula kanina hindi umaalis. Lagi ang i-release mo, umpisa mo ng katapusan mo. Yan ang the best talagang pag-support. Pero siyempre may trabaho naman yung iba. Hindi naman problema yun. Basta makapag thumbs up na napakalaking bagay na yun. Walang problema. Ako ganun din ako. Hindi ko naman sinasabing lahat ako ganun. At pati si Ate Juliet pala oh. For sa honor yan si Ate Juliet kanina. Ate Juliet Mukbang. Kuya, may tanong po ako from Habibis Kusain at iba pa. Ano po yun ate? Kaya may tanong ako. May galap siya tayo Ate Juliet. Basta pag may trabaho, walang problema yan. Mag-thumbs up lang, ayos na. No problem yan. Harang Host from Kamoa Vlog Official. Harang Pamor from Ate Emma Helping Hands. At si Ate Emma, kanina pa rin to si Ate Emma. Next tanong niya, Bibis. Anong tanong niyo ba Ate, Habibi Hussein? Juliet Mukbang. Nugi, hello Sir Nugi, mega love shout out from Manay Orly TV channel. Si kaibigan Shirley, nandito pa rin. May trabaho din yan, si kaibigan Shirley. Pwede na po ba ako makapag-live kahit hindi pa ako graduate? Pwede! Pwede na. Hello mama from Nugenter TV. Tinusok at tagiwan ako ng bakas. Mami Juliet. Kaibigan Shirley nag-drop ng bahay. Pwede na po. Pwede Ate Habibi Hussein. Pwede na po. Mag-download ka po ng ng Streamlabs application. Apps. Sisgen din, pakibaba po bahay nyo para masuklian. Pwede rin po StreamYards. Dikit na po sa'yo from Saldiboy TV. Mega love shoutout Ima. Daddy Nogs from Juliet Mukbang. Shoutout sa 21 viewers. Oh, pwede. Pwede ka gumawa ng StreamYard. Kasi ang StreamYard, kalahati lang ang binibigay na na oras. Kalating oras lang yung binibigay, kalahati sa StreamYard, kalahati din sa'yo. Pero pag nag-Streamlabs ka, Streamlabs application, buo yun na ibibigay sa'yo, buo, matagal nga lang mag-process. Mega love shoutout po, Shirley Official. Sir Nogi. Mega love shoutout sa amin naman ay Orly TV channel. Voltando siyas amigas para complete os 20 kipoder. Mi ahudar iyo agradiko with love and care emoticon Sino? from Ninini Zero. Mega love shoutout Idol Orly TV from Manay Nogi. James John, mega love shoutout from Shirley Rodgin Happiness, nagbigi-bigi in kusina ni Ate Jessica Or. Nasaan ka na GR? Palaran po nga na kape na. I-add ka ni Habibi sa Messenger para mataruan mo siya. Rod tuwang po to, pakituruan nga po natin. Pakidikitan natin si Zero sa Sausa. Yun. Like and dollar. What do you mean? Money dollar or what? BR, what? BR. Bao Vlog nagbigi-bigi, Bao Vlog nag-drop ng bahay. Shirley nagbigi-bigi emoticon. Kay GR muna tayo, kay GR. Tapos na ako may Orly, nasa harang pa ako man ni Orly. Ay no, dalawa nasa harang Hindi ko escape para sa ating revenue. One k na si Uloy TV, 1K na si Uloy TV. Pero dagdagan natin yan.
June 12. June 12 naman to kaibigan ulit TV, yung latest video mo. Kasi marami ng views to yo. 223 views na kasi matagal na. Dikit ko kaibigan ulit TV ako. Pagugitin natin yan ng 1,001. Yeah. Digitan lang po ha, na-stuck na ako, na-stuck. Yun na, nagpalipad siya Ate Beats. Beautiful creation of God vlog. Salamat. Let the name of our Lord Jesus Christ and exalted over all the earth for the glory of God alone. Merry Christmas to you and your family, Team Lord Jesus. $10 from Ate Beats. Salamat po Ate Beats. Salamat sa palipad mong $10. Thank you very much po Ate Beats ulit ha. Excuse na po, excuse. Yun, sorry po, may nanghiram po kasi ng host na pampatubig kaya inasikaso ko lang. Na kaya naman po na hindi natin peramin. Salamat po ulit Ate Bits ha, sa palipad mo po Ate Bits, salamat.
Anong ko lang po to si GR. Pag-graduatein lang natin si GR. 1K na siya, 1K, pero dikitan ko pa rin yan, kaibigan. Like number 41, 42. Panoorin ko lang ako. Fresh, Batangas. Salamat sa 12 viewers, salamat. Okay po, host, maraming salamat po, host. Bakas lang po at suklian ko kayo. Mga friends from kaibigan Shirley, Venus Inday nag-drop ng bahay in Nini C0. Tambay lang, hashtag to, ang 3 from Venus Inday. Salamat tola, salamat. Patusok mga lalab sa premiere ko, salamat. Premiere din ba yan? Thumbs love, host from Ate Jean, Maris Baby. Amen. Glory to God alone from beautiful creation of God Vlogs. Again, salamat po ulit Ate Beats. Nag-thumbs up lang ako doon sa live stream mo Ate Beats. Dalawa yung pinag-thumbs up ko. Amen. Balik sa live ni Vitamins for the Soul. Opo. Thank you po ulit. Kusena ni Juicy nagbigi-bigi. Hashtag JR noon. And tamsak dan, dating dikit. Hello from Hebron TV. Mega love shoutout my friend, Hebron TV. Upcoming 5:45 PM patamsak po. Salamat. From Jean Maris Baby. Ano din niya te? Ami hotdog, mega love shoutout sabi ni kaibigan Shirley. Kusina ni Juicy, bahay mo po. From Money Early TV channel. Ami hotdog and Shirley nagbigi-bigi. Dana po ako kay Nini si Zero po, idol. Bakas ka lang dyan, kaibigan GR, nagbabalik yan. Kahit ano yan, taga ibang bansa yan, nagbabalik yan. Taga Brazilian yan? Brazilian. Pero nagbabalik yan, basta nag-comment ka, babalikan ka niya. Alam ko po yung mga hindi nagbabalik na ibang lahi. BG lang, nagluluto ako from Ami Hotdog. Kaibigan Shirley, mamaya ko ididikit sa'yo lahat yung para may iba. Yung lahat ng natitira kong banana ngayon, mamaya ko ididikit sa live stream mo. Kasi mag-update siya mamayang 5. Sakto magla-live ka ng 7. Doon ko ulit ididikit yung iba. Alayran Pinoy, dikit na po ako sa idol from JR. Jan na host, full pack sa nakapin from God Grace Channel. Salamat po sa inyong mga suporta, mga kaibigan. Salamat at kahit paminsan-minsan ako nagla-live stream, talaga nakakalimbang ulo ko sa inyo. Sa lahiran pa lang, naipin mo na. Kanina pa yan. Wala nga siya eh. Ito James James. Kanina pa yan. Palit lang ako ng account para pag-waiting ko lang to si ano. Ewan sa iyo, Ami Jimenez. Dami mo alam. Ano bang sabi ni Ami Jimenez? Busy lang. Nagluluto ako. Ano bang sabi nun? No Genter, mega love shoutout. Baka yung upload. Teka lang, silipin ko lang yung upload. Ulit TV. Ito pa, Uloy TV Mega love shoutout, Sir Noganter TV. Ilalat ko na ito Uloy para makaguhit ka ng isa lang. TikTok pala, TikTok is live. Like number 20 na Ami Jimenez Hindi pa nakasubscribe Ami Jimenez Maraming salamat Idol Tunying. Mega love shoutout po sa lahat from Kamoa Vlog Special. Thank you kay Kamoa Vlog. Road to 3K pala to si Ami Jimenez Road to 3K. 'Di ba? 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 '
Okay, maglulubat na rin ako yung ano ko. Haha, Shirley. Dinikit ko na sa ito kagabi. Si Ami Hotdog ha. Ay, yung ano pala pangalan. Maraming salamat, Idol Tanying. Mega love shoutout po sa lahat. Mega love shoutout, God Grace from Manino Garter TV. Jean Maris Bibi, tamsak sa premiere mo. Dikit dana po from Saldiboy TV. Rodgin Happiness, Bigi dana po kay Ami Hotdog po from JR. Mega love shoutout, Tulnugi from Christy 2684. Salamat tos. Backred ako. Lagi nasa kusina kasi ako from Ami Menes. No problem. Salamat. Idol Jesse Menes. Mega love shoutout. Mega love shoutout Tol Teta from Nugi Hunter TV. Okay na ba tol from Christy 2684? Okay na yung alin? Saldi Boy nag-drop ng bahay. Tapusin ko lang, pagwitin ko lang si Uloy Baba nga kaibigan ano? Shirley, kaibigan Shirley, baba ng bahay. Idiretso ko itong dalawa. Idiretso. Di ko pa naayos. Busy pa si Manoy Tunying. Di ko pa naayos. Ano yun? Ano yun? Anong di naayos, Manoy? Ay, kaibigan. I'm Hotdog, Bigi and Saldiboy TV. Nasaan na si kaibigan Shirley? Kay GR po tayo, kay GR. Baka meron pa dyan. Nakasyam na graduate na daw to. Mag-clear history ka kasi kaibigan GR. Uloy TV. Sige. Sa kanya ka ba magpaturo? Ano ba yun? Ano ba yung usapan nyo? Baka hindi ko alam yan. Baka ano yan. Wala akong alam dyan Ba't marami akong charger Malulubat na. Magpapaturo sana po ako sa Manoy. Ano yung papaturo mo Manoy? Open naman ako lagi Sige po, PM mo siya. Pagtapos ng live niya. Kaya ano lang, Christy. 2684, baka alam din niya. Pero kung akong napupusuan mo, maninugin na ako magturo, thank you very much. Kasi sa dami-dami ng kaibigan natin sa YT, ako yung napupusuan mo magturo sa'yo. Kaya thank you very much. Maninugin Hunter. Sa tiwala mo kay kaibigan, Tunying Maksam. Gabi po kasi Manoy, nag-LS po ako. May napindot po ako, nawala po si tita Ay, madali lang yun. Babalik din yan, no problem. From Christy 2684. Kala ko naman, napakalaking problema niya. Relax lang Manoy. Madali lang yun. Salamat. #kamoblog. Relax lang Manoy. Madali lang yun. Kaibigan Shirley, malapit na kaming mag-break. Ninugi. Salamat #kamoblog. Mag-break na ba kayo? Bahala kayo dyan. Bahala kayo mag-break kayo. Ako lagi akong may break. Araw-araw ako nakikipag-break. Sa aking motor. Kasi pag di ako nag-break, sigurado banggahang abot ni Tunying. May grab siya to, Host Nugi from Ate Miralisa. Taxi Uragon TV, di pa, ito po nga pala si Taxi Uragon Nasaan na si Sige, saka na nga. Pinmol, taxi Uragon. Dan Parlimpol, nagbawa ng link. Pagutin ko na si Second account ko, Idol, Tonying.
Black ni Tolnoge. Ganun ba yun? Bakit naman? Bakit naman blinak? Anong nangyari? Sa live stream din ba? Dana po kay Saldiboy TV. Nahide lang yun, nahide. Nahide lang yun. Huwag kayo mag-alala na. Siyempre, tao lang si Manoy Nogi. Nagkakamali din. Pero babalik din yun. Dami mo na advertising. God bless. Dami mo na advertising. God bless from Taxi Uragon. Salamat naman. Pero wala ko na nga magsalita. Wala na yata pag-asa na makapasok pa ako sa live niya. As in, to account ko. Ay, ganun ba? Madali lang yun. Don't worry. Di ko naman sinasadya eh. Itin mo sa Taxi Uragon. Oh, dito nga kay ay, teka lang. Panoorin ko lang to kay ano. Kay Uloy. Kaibigan Uloy oh. Dalawa ulit. Dalawa oh. Kanina pa yan. Wala kayo dyan ha. Manay Tita Vlog ha. Yun, pinapanood ko lang oh. Yun. Taxi Uragon din tayo, Taxi Uragon. May moderator ka na, kaibigan. Exotic and Tropical. Thumbs up from Exotic and Tropical. 74 thumbs across. Done. Support boss from Taxi Uragon TV. Yun, nakapin ka na kay Taxi Uragon naman tayo. Nandito pa ako sa Ginataan Labong ni Manoy ano. Huwag naman boss, kaibigan Taxi Uragon. Huwag boss. Narinig tayo ng ano dyan oh. Road to 300 pala si kaibigan Taxi. Yung link ang ibaba mo kaibigan Taxi Uragon yung video. Itong ano oh. Living on a jet plane. Ikaw na magpapa. Ikaw na nga ibaba mo dyan. May ano ko dyan. Lumat lahat eh. Nandito kaibigan Taxi Uragon ha. Sa living on a jet plane. Now living on the jet plane. 3 minutes and 65 and 55 seconds. 399 kaibigan Taxi Uragon. Pag-ready natin 300 yan. Dito tayo sa living on the jet plane. Yun, kaibigan Uloy, nanonood pa ako ah. It's okay, Tolnoge. Ano sabi doon? Kamuha Vlog Official. Out muna ako, idol. Maraming salamat. Salamat, Kamuha Vlogs Official. Para masuklian kita, Saldiboy TV, babado ng bahay. Si Esmeralda sa channel, dana po sa premiere mo, dating dikit from God Grace channel. Upcoming 5:45 PM patamsak. Live stream to live stream. Dan Harang host from Exotic and Tropical. Okay lang Nogi. Nagjo-joke lang ako. Tamsak sa'yo host, Harang from Mama Cares GP. Salamat po Mama Cares. Puntan mo sa Genesis parang premium niya, 11 something eh. Sino? Genesis. Ate Genesis Ernais. Oo. Tingnan ko. Ba't wala? Tingnan mo lang kung usually kasi 11:45 din lang. Di ba spell Ernais niya? N-A-R N-A-N-E-Z Hernais. O, kaibigan Taxi Uragon, 300.
Pang 300 to. Dito tayo sa living on a jet plane. Dan Rose TV. Yun. May jacket ka na kaibigan. Pa-jacketos. Nakakahiya. Okay lang. No problem. Jacket lang. Pinagawa na yan ni ano. Ni Willie Revillame. Oh, 303. Kaibigan Taxi Uragon. Oh, tatlo pinapanood ko, tatlo. Oh. Pang-apat to, pang-apat to ha, pang-apat na pinapanood. Ba't ayaw? Ayaw makapag-comment ka, Ate Jean Maris? O our channel subscribe can send message. Bakit? Ay, subscribe ko muna pala. Yan o, sinubscribe ko na o para makapag-comment ako, Ate Jean Maris. Lumad na rin ba yung puti? Tapos na kay Taxi Uragon, no? Parang Bicolano din siguro siya. Taxi Uragon. 68 minutes pa. Paano yun lang yung 68 minutes? Alauna ba? Kaya Ate Jean si Rice. Nakalagay naman ang oras dyan, ha? Pasok ulit Taxi Uragon from Dan Rose. Anong oras na ba? Host, maraming salamat sa pagpin mo sa akin. From GR. No problem, no problem. Isang oras pa. Graduate ka na, graduate. Pero, Tapos na, oh. Yung living on a jet plane. Wala, ayaw na. thank you from Taxi Uragon. Salamat po sa mga pupunta. Sukulian ko kayo. Driving pa ako ngayon. Thank you. Support po tayo kay Tunying. Mabait na host. Pogi pa. Itong si Cristito 684, Say sino to? tayo dyan. Ha? Hindi ko napapanood to. Cristito 684. Si Tita Vlog yan. Ah, Kaya nagagalit na siya. Oh. Alam ko naman, di mo sinasadya. Ano sabi yun? Teka na, naipit ko na eh. Lugi pan. Ay! 12 ba ngayon? Oh. Alas 12 pa naman. Ay, yun. bukas. Ay, bukas yun, bukas. Lugi pan. Marami nag-invite sa akin bukas. Iwan ko sino pupunta akong ano, Sino pa yung iba? live stream. Sino pa yung iba? Si Venus Indaya. Pay tayo dyan. Akit daw ako para pero nakakataba ng puso na pinapaakyat Yung tayong oras. isang vlogger dahil pinagkakatiwalaan tayo ng ating mga kaibigan. Alas 12 po bukas. Akit ako kay Ate Dogi Panpan. Marami pong premyo doon ko na. Maraming premyo po doon. May premyo po si Ate Dogi Panpan, may premyo din si Venus Indaya. Anong oras si Venus? Alas 2 ay alas Hanggang hapon. 12 din yata siya. Pero nagpapasalamat ako dahil si Tunying Maksam ang napili nyo na maging backup host nyo. Salamat sa inyong lahat. Salamat. It's okay to thumbs up. Ano yan? Salamat host, God grace. Ako pa ba? Alam mo naman ako. Mahaba pasensya ko, basta happy lang. Kagabi pa ako sinisisi Manoy from Maninog Enter TV. Di ko naman kasi alam kasi paggabi doon ako natutulog sa kubo. Pinapaganda ko yung kubong pag-reunion na natin para happy naman tayo doon. Host Dan thumbs up. Hiniwa mo? Stream no sounds. Anong ginawa mo? Host Dan thumbs up. Ano ginawa mo? Stream no sounds. Wala ba akong sounds? Kaya nga. Wala ba akong sounds? Ay meron naman.
naman sa iba ko na. Meron naman sa iba, meron. Sus, si Tulnogi talaga, dinamdam mo ba? Joke lang. Nagpapakampi ka talaga kay Tunying. Maya tawagan mo na lang siya, tol. Oo, hintayin ko tawag mo. Aba, syempre, idol ko kaya yan si Manoy from Ninugianter. Salamat. Dana po kay Taxi Uragon po. Alam ko naman, di mo sinasadya yun. Bigla kasi umalis, kaya siguro nagka-problema. No worries, tol. Ako pa ba? Salamat po sa mga pumunta. Suklian ko po. Ayun, nabasa ko na to. Thank you. Mega love sa to. Taxi Uragon from Exotic and Tropical. Payo the host from Dan Rose TV. Sige, baba ng bahay. Tapsakan po natin nga to. Itong premiere. Mas maraming salamat sa pag-pin mo sa akin from JR. No problem. Pasukli Taxi Uragon from Dan Rose. Ate Juliet mo bang nagbigibi, nag-drop ng bahay? Full watching po host, Taxi Uragon. Pasukli na lang host, Taxi. Sa new upload ko. Thank you. Salamat po sa mga nag-thumbs up. Huwag po kayo mainip. Panayro ko mga channel nyo para share tayo. Thanks. Mega love shoutout bro. Sa bisita mo from Gagamrock TV. Harang bro from Gagamrock. Rodjin Happiness. Nagbigi-bigi. Dana po ako kay Jean Maris Baby. Hindi po ako nagbakas from GR. Hindi ako nagbakas. Ayun mo nga pala yan. Ayos lang yan. JR, salamat. Dapat may bakas ka. Ninja. Support. Dan Pulpak sa nakapin. Host, pasukli po. Kain tayo mga lods from Gagamrock TV. Patay, nag-ano. Lobat na rin. Bata mo pala ito ni Maxam. Bakit ano mas tingin niyo? Matanda na po ako. Ilan taon na po ako sa tingin niyo? React nga po dyan kung ilan taon na po ako sa tingin niyo. Pakita ka Ate YP from Tito Vlogs. React nga po kung ilan taon na po ako sa tingin niyo. $60. Pakita ka Ate YP. Salamat to sa pagbitin sa palayok. 60, ganyan ang ano yan? Ganyan ang gulping bata. Like tingnan. Ano ba yung gulping bata? Ano po sinasabi mo Gagamrock? Nakatawa ko sinabi ko gulpi. Ano ba yung gulping bog? Sigurado natawa ka dyan, kaibigan Gagamrock. 60 daw. Grabe naman to si Mahanay Tita. Shoutout sa 23 viewers. Pasupport po sa akin kaibigan, si Tol Bino Sindaya. Ay, bukas po, may live stream po yan. Anak ni Pobring Kahoy, may moderator ka na? Dan Rose, ano yung Hile? 2830 house from Exotic and Tropical. Baka nga po ng bahay, Exotic and Tropical. 28 to 30? Salamat naman. Thank you. Si Ate Tita, si Manay Tita Vlog. Walang thank you. Di nagsasabi ng totoo. Yung totoo lang kasi, kain ka na house, umatatapos na. Ganyan ang guwapings. Bata tingnan. Yung guwapings pala yun. Hindi gulpi. May jacket ka na kaibigan. Agad-agad may jacket yan. Hi Rod from Ate Juliet Mukbang. Tamsak na sa LS mo host from anak ni Pobring Kahoy. Dan Pulpak na po host. Taxi Uragon, pasukli naman. Bakit ba idol Tunying? Wala, 60. Grabe ka naman, 60 ang tingin mo sa akin.
Doon sa nag-comment na ano si ate ano na 19 to ay 28 to 30 si Exotic and Tropical yun. Thank you dyan, thank you. At medyo count medyo ano muntik mo nang matsambahan yung aking edad. Live ko kayo ni Ate YP. Oh, live love mo tapos sabi nung 60. Ate Juliet, ilang taon na po kaya ako sa tingin mo Ate Juliet? Good afternoon mga lods. Pasiko, salamat from Gagambrak. Tapos na po kayo sa live stream ni Ato Jean Maris. Ito na po si Exotic Tropical. Exotic and Tropical, muntika mo ng matsambahan. Tita, add mo din ako sa FB. Yun din ang account. Ako sa Messenger. Talaga host, God Grace Channel, 35 hosts. Yun mo lang. Matchatsambahan nga rin ni Ate God Grace. Muntika na. Joke lang yun, idol. From Tita Vlog. Binusindaya. Ayan po, ay flex ko lang po. Tol Binusindaya. Bukas din yung live stream mo na may palaro. Tol Binusindaya. Binusindaya nag-drop ng bahay. Joke lang yun, idol, from Teta Vlogs. Salamat to sa pag-pin. No problem, no problem. Puntahan ko na pala. Hindi ka na makalimutan. No. Dikit ko na kaibigan, Exotic and Tropical. Like number 4. Number 4 pa lang pala oh. Isa, pangalawa. Exotic and Tropical oh. Sa kulay purple. Pangatlo. Pangatlo. Ano tawag doon? Layo kasi. Okay, sis Lisa. I'm 41 years old. Tomorrow, December 13. Kaarawan. Totoo Ate Juliet? Totoo? Yung totoo lang Ate Juliet. Kung birthday mo bukas, advance happy birthday. Ako na, sige, alam ko kaya, 38 years old. Yun, munti ka na rin matsambahan ni Teta Vlogs. Taxi Uragon, Pasiklipo, salamat. Isang sagot lang ha. Yung makahula may Gcash, 100 Gcash. Pesos from Exotic and Tropical. Akala ko ba walang laman ang Gcash mo? 43 and a half. 43 and a half. Kabro, ha. From Gagambrak. Ka-upload ko lang host from Exotic. Idol Tanying, maya call ako ha. May sabihin din ako from Tita Vlogs. Sige, bahala kayo. Unahin mo muna si Manny Nogi after niya mag-usap. Chat mo ko tapos sila. Tapos, call ako. December 13. 1980. Matanda na ako. From Ate Juliet Hukbang. Dan Rose. 69 yan, si Max. Musit. 69 daw, 69. Sige ha, 45 years old. 69 yan, 69 years old si Max. Musit talaga to si Ate Juliet. Wala nakakahula, walang Gcash. Papakita ko mamaya pagkatapos ng live stream ko yung aking ID, driver's license ko. Kung ilang taon ako. May price. Mga kahula host. 100 Gcash. Mga kahula kung ilang taon ako. Ilang taon na ako.
Out na si Ate Juliet. Out na si Teta Vlog. Out na rin si Exotic and Tropical. Ako alam ko, ha. Gagamrak, out na rin. Ako alam ko, ha. Sige. Tika lang, Ate Miralisa. Alam mo ba natin ni Miralisa? God Grace Channel. 37. Out na rin si God Grace Channel. Yun. Nagbabalik, tapos na rin kumain. Hoy, di pa ako out. Oh, dalawa na yung sagot mo eh. Oh, 45. Oh, 100 Gcash. Papadala ko agad ngayon. Kala ko ba wala kang amang bigas? Hoy, di pa ako out. Ano game na host? Ano game na host? Sige, 43 years old. 43 years old. Out na si Tito Blay. Si 79 na. Musit talaga to si Ate Juliet Mukbang. May kalab siya to, Sir Gagamrak. Out na yung mga yan. O sige Ate Merlisa. Aamin ka ha? Oo, ipapakita ko yung ipapakita ko yung driver's license ko. May balance pa akong 123 sa aking Gcash. Thumbs up dyan. Dan from Joyce sa Kakida Vlog. Aamin ako. Ba't di ako aamin? Si Sis Juliet oh. Lulo ka na pala idol, oo nga eh. Grabe ka Sis Juliet, oo nga. Grabe to siya, musit. Magkakaalaman na from Tita Vlogs. Sige. 109 yan si Max. Antik na tao yan. Antik na tao daw. Mahirap na akong bilhin. Saldiboy TV. Napatawa talaga siya. Oh, Saldiboy TV, may 100 Gcash. Teta Vlog, wala, tanggal ka na Teta Vlog. Gagamrak, wala, tanggal ka. Oo, yung nakapen, wala na yung nakapen. Yung sabi nga na exotic and tropical, 28 to 30 house, munti ka ng matsambahan. Dami kong tawa kay Sis Juliet. Musit yan eh, si Ate Juliet eh. Lakas mga asar niyan eh. Rodgin Happiness, 55. Ano ba yan? Tita Vlog, 53. Gagamrak, 51. Rodgin Happiness, 55. Out na rin. Saldiboy TV, 39. Out na rin. Out ka na, Exotic and Tropical. Out ka na. 110 from Gagamrak TV. 110 daw. Oh, Tita Vlog, wala out ka na. 40 ka pa dyan. Sige, 40, wala out ka na. Oh, ano na lang tayo, oh. 200, Last 12 minutes na. Last 12 minutes. Mag-out na po ako, ah. Patay tayo dyan. Lobat. May sounds ba? Nakasan mo, yung isang cellphone mo. Nalobat. Ano ba yun, G? Host, pahingi ayuda. Nalakas na naman ako. Sige, baba ng bahay. Sige, 12 na lang.
Wala pang tuli. Idol. Uhula pa rin kami. Pasali sa game. Sige, hulaan po kung ilang taon na ako. Kung ilang taon na ako, yung mga kahula, may 100 Gcash. Wala, yung mga tanggal na dyan, hindi ko babasahin ha. Tanggal na yung mga yan. Tito Vlogs, tanggal na yan. Dapat ako ang manalo. Pinaka taas from Gagamrak TV, ay Gagamrak TV. 81 thumbs up from the Commander Bawang Vlogspot. Sandiboy TV 1,000. Wah, 12 daw. Tito Vlog, wala, alis ka na. Last 12 minutes po oh. Last 11 minutes, yung hindi makahula, yung may makahula, may 500. Ay, may 100 Gcash. Pero pag wala makahula, sa susunod na lang na pag-games ko. 34 house from God Grace Channel. Oh, wala, tanggal na po kayo, tanggal na po kayo. Yan na talaga, last ko 39. Wala, tanggal na yan. Tita Vlog, tanggal na yan. Yes, panalo na ako from Tita Vlog. Juliet Mukbang, 44. Wala, tanggal na yan si Ate Juliet. Kanina pa yan. Gagamrak, dating dikit po siya. Feeling ko tama na ako from Tita Vlog. Feeling mo lang yan. Hoy, di pa ako out from Tita Vlog. Ayaw mo bro na 110 ka na. Anak na po Bringahoy. 34. Ilan? 34? Anak ni Pobreng Kahoy? 34. Ay, munti ka na. Tanggal na rin si anak ng Pobreng Kahoy. Skater, Samot Sare, hello po. Tita Vlog, 39. Wala, tanggal ka na. Kanina ko pa tanggal niya. Hi tita, thumbs up dan po. Exotic. Joy Sakaki the Vlog, 37. 37. Munti ka na. Tanggal na rin si Sakita. The Commander Bong Vlogspot, 40. Ay, sayang. Out na rin. Out na rin si Commander Bong Vlogspot. Wala, out ka na Tita Vlog. Ha ha ha, 41. Going to 100 years old. Si Ate Maranisa. 41 daw. 41 going to 20 years old. Nainis ako sa'yo. Bahala ka dyan. Wala, tanggal na yung mga tanggal na. Last hula ko, 39. Wala, tanggal na. Tanggal ka na Tita Vlog. May nanalo na. 38 nga. Wala, basta wala. Tanggal ka na eh. Ha? May nanalo na. Wala, basta tanggal na. Isang sagot lang sabi ko, isang sagot lang eh. Tubig na nung, thumbs up dan, 35. Wala, talo na rin. Thumbs up dan, dikit, kalimbang sa nakapin. Mali yata hula ko, ha? Sabi mo sa akin, noon. Wala, tanggal ka na nga eh. Walang bawi, nakailang sagot ka na eh. Wala, tanggal ka na rin. 41 at kalahati from the Commander ba? Wala, basta tanggal na. Isang sagot nga lang eh. Dapat nag-backread kayo para nakita nyo kung ano yung mga sagot nila. Wala kaya tangina dulo. Wala daw. Ate YP, help me from Tito Vlog. Daya. Haha, walang daya. Ipapakita ko yung driver's license ko. Papakita ko po. Oh, last 8 seconds na lang oh. 7 seconds, ay 7 minutes na lang, 7 minutes. Sino nga ba yung Joy Sakakida? Oh, bago mag-end. Ipin ko muna si Joy Sakakida, nalagasan na naman. Anak ng Pobreng Kahoy, hahaha, Gamrak. Uy, tama ako, no? 38 years old. Wala, tanggal ka na nga eh. Hahaha, kain na lang tayo. Maraming salamat host from Joy Sakakida. No problem. Ay, ano na pala ito si Joy Sakakida? 999, nalagasan. Teka lang. Baka makahabol pa si Tawagan ko muna ang taga-LTO. Idol Kagamrak, ikaw na ang manghula from Sandiboy TV. God Grace noted, balikan kita. May glove sa to, Joy Sakakida. Hoy, madaya ka. Wala, out ka na eh. Ikaw madaya, Tito Vlog. Nakailang hula ka na. Out na lahat. Wala na. Bata pa yan kasi.
Leap year yan. Ipinanganak si House sa tubig na. Leap year daw pinanganak. Nalagasan ako ng 11 House. Maraming salamat. Sige, no problem, no problem. Paano yan? Papakita ko bago ko mag-end ha. Yung aking driver license. Baka naman may nakasagot na, hindi mo lang nakikita. Wala pa nakasagot. Tama, 38 yan. Sis Tita. O di ba tama? Tama kami ni Sis Lisa. Iba talaga pag wapings, dami nagkakandara pa. Tumigil ka dyan, gagamra. Nagkakandara pa ng ano, oh, Jay Sakaki daw. Pang 1K. Panoorin ko lang. Tingnan ko nga dito si Jay Sakaki daw. Lupot kasi yung isa ko. Isulat mo nga dyan, Jay Sakaki daw makawit. Ay, daan ko mamaya. Pag natapos na ako, Ate Jay Sakaki daw, balihan kita mamaya ah. Nakadikit na lahat eh. Kala mo ha, Tita Vlogs, San Tita Vlogs. Maraming salamat po. Padikit naman po mga kaibigan, baka may mga banana pa kayo dyan oh, sa nakapin. Road to 1K. Pag-uwitin lang natin ng isa. Excuse po muna, excuse. Padikit po muna, dali. May kisuyo po ako. Sa nakapin. Boss, gandang tanghali. Huli na yata ako from Bordado TV. Oh, huli ka na nga kaibigan, mag-end na ako. O, lipat kayo kay Gagamrak. Doon tayo magpindahan ulit. Lapit na. Lipat mo sa akin yung kalahati na pagkagwapings mo bro para magpahula rin ako ha. Tumigil ka dyan Gagamrak. Magbigay ng banana. Hoy Tunying, panalo kami ni Sis Lisa. Dikit na ako sa Nakapinaws. Padikit na ako sa Nakapinaw, 1K pa lang siya. Pengi po ng banana, balikan ko na lang kayo. Maraming salamat. From Jay Sakaki daw. Kunin mo nga yung build bag ko. Nandiyan sa loob. Daya, di tayo pinapansin. Di na tayo pinapansin na, ay maliging sagot niyo eh. Anong oras LS mo, Gagamrak? The Commander ba ang Vlogspot? Maraming salamat. Nako, panalo. Kasi tayo si Lisa from Tita Vlogs. Oh, mag-end na po ako. Mag-end na. Ano saan pa para dito? Puntahan ko si Ate Beats. Ayaw pa aminin, 38 ha. Ligo na ako bro. Para ako na naman magpahula. Oh, lipat tayo kay Gagamrak. Kaibigan ano sa Kakida? Lipat tayo kay Gagamrak, Diyos sa Kakida. Ano pong sagot? Host. Mali ba kami? Nako, yan na. Ay, birthday ko po ah. May 15, 1979. Ay, June 15, 1979. Ay no, 06-15, 1979. Wala pong nakasagot ng 42. Sorry. Lance O, Messenger. Exotic and Tropical, nagbigi-bigi.
Napadala ko ng ayuda ko sa messenger mo. Napadala ko ng ayuda ko sa messenger mo. Di maklaro. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 yan. Tama sa loto. Ah, so yan ni host. From Joyce sa kakita. Malabo. Malabo ba? Nakikita ko nga. Ako kanina 42, 43. Wala, hindi ka nakasagot ng 40, 39 sagot mo tsaka 38. Isang sagot lang sabi ko. Ayun oo. (1979-06) Maganda ka pa kay Juliet. Di ba sagot? Sumagot ako. Sumagot ang 42. Wala. Tanggal ka na nga eh. Nawala na tuloy yung pagkabusog ko bro. Nanghingi ng pangtulak. Di makita. Konti lang agwat natin house from exotic and tropical. Oo nga. Basta 42 ako, 42. Joyce sa Kakida Vlog. Oh, papahulaan ko pa sana yun sa aking pag-games. Kaso wala na, pinahula ko na eh. Nandito kayong lahat. Sorry. Kasama sana sa pag-games ko yun eh. Sa December 25. Sa akin 43. I'm hotdog. Oo nga, 43 si Gagambrak. 44 naman si Tita Vlog. Kain kain tayo host for mami. Sige, bata mo puting yan host. Oh, baby face lang ako, kaya ganun. May nagko-comment sa likod. Ako 40. Hindi, 28. 40 yung sabi mo kanina eh. Exotic. 41 si Ate Mirel sa channel, going to toot. Tapos 39 si Teta, 47 si Saldi Boy, 40 si The Commander Bawang Vlogspot, 37 si Joyce sa Kakida, anak ng pobreng kahoy 34, Gagamrak 110, Ate Juliet 44 pala oh, Tita Vlog 39, God Grace 34, oh yan wala na. Tama na, out ka na. Bili ka pa ng ulam. Nauna kasi si Saldi Boy, nag-39 si Saldi Boy. Tapos nag-comment siya ng 42. Yun, paano mga kaibigan? Salamat po sa inyong pag-attend sa aking live stream. Mali pala ako. Oo nga pala. Ako 68. Malayong malayo ang agwat natin kabsat from Tubig Danom Channel. Mas matanda ka nga pala ng 5 taon sa akin. Postpone na ang chocolate ha. Ay di wag mo akong bigyan ng chocolate. Bakit? Edad pinag-uusapan dito. Nagpahula lang ako, pero di nila nahulaan yung kung ilang taon ako eh. Wala nakahula kung ilang taon to. Joke lang joke lang. Muntik na pala, isa na lang. Nauna lang 39 ko from Saldiboy. Oo nga nauna 39 mo eh. 40 na ako from exotic and tropical. Yun, konti lang pala ang agwat natin kaibigan. Diyan na po ako dyan sa Kakida. Oh, lipat po tayo kay Gagambrak ha. Kita-kita po ulit tayo dun ha. Ate G sa Kakida, mamaya kita bigyan. Lobat kasi to, lobat. Sayang nalita ko host from G sa Kakida. Di, lipat ka kay Gagambrak alauna. Lipat ka doon kita ayudahan. Ayudahan ka rin yan ni Gagambrak. Promise. Para makagraduate ka ulit. Ano yun? Sir JR, maraming salamat. Naku. Pugi pa siya. Maraming salamat host. Di ko na po friend siya host. Maraming salamat host. Di ko po friend siya host. Oo ba nga ng Gagambrak?
Gagamrak TV, bababa ng bahay. At saka JR, dikitan mo to si ano. Pumunta ka hindi niya friend. Ha? Pwede naman siya pumunta ka hindi niya friend. Sa live. O, paano niya makikita? Search na lang yan. Ang dali naman. Search mo na lang yan, okay? Ano, kaibigan? Yung sa kapitan. Ayan, Gagamrak TV, o capital letter lahat. I-manual mo na lang, manual. Yan o, Gagamrak TV. May kisuyo, dali. May kisuyo. Yung pangalan niya, capital letter lahat. Dana po ako sa nakapin po. From JR. Ihalata na 42 kuya. Hindi halata na 42 kuya. Oh, hindi halata kasi ano. Oh, mukha pa nga lang akong 32 eh. Okay po, maraming salamat. I-manual mo na lang ha. Pares lang naman capital letter. At saka JR. Uloy TV ha. Pakipunta ka dyan no, sa Gagamrak TV. Alauna live stream niya. Manual mo na lang. Punta na ako doon kuya. Salamat po from Saldibay TV. Kita-kita tayo doon. Shoutout nung from JD's Vlog. Sino tong JD's Vlog na to? Shoutout nung with love. Oh, mag-enda po ako ha. OTW sis Joy from Miralisa. Pwede bukas na lang ang balik. Maraming salamat. Okay po, okay. Sige, mag-enda po ako ha. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayong lagi sa araw-araw at salamat sa pag-stay nyo sa aking live stream. Maabot po tayo ng 3 hours oh. 3 hours po. Bye house, kain muna ako. Oo nga, kain muna tayo lahat. Nahugutom na rin ako. Bye-bye po. God bless us all and thank you very much again mga kaibigan. Ingat po lagi tayo from GR. Salamat. Maraming salamat host. No problem. Bye-bye. Thank you so much. Thank you. And God bless us all.